Yeah. Ayan, sayang. <laughs> so I have, to, I have to repeat my introduction. So welcome to your Pekina Seminar. Today is the first day of June, tama? June 1, yeah. Right? Yeah, 2024. So this is for your Catholic Church wedding. And doon mo makikita na speaking with authority, yung speaker. no? Pag nandun doon sa practice or application. Diba? How do you also expect a single parent for single hindi yung married before tapos naging single parent. Ah. Hindi. A single who, ne who has never been married na magtuturo sa'yo ng parenting. Diba? Think about that. Magtuturo ng parenting tapos walang anak. <laughs> diba? There's something wrong about that. So that's how to check if the speaker is qualified. So this is our advocacy a greater Philippines for our children and their children's children. We believe kasi na may pag-asa ang Pilipinas, may pag-asa tayo. No? Kahit one at a time, turuan natin ang bawat individual na magkaroon lang ng tamang mentality, magbabago ang Pilipinas. One at a time, magbabago ang Pilipinas sa takdang panahon. Ay hindi sa abroad ang ating kapalaran. Wala sa abroad ang ating kapalaran ang kapalara natin ay nasaan. Alam niyo kung nasaan? Saan po? <laughs> nasa ating mga sarili. Nasa ating mga sarili ang pag-asa. <laughs> Kaya kung every Filipino citizen ay ganyan mag-isip na nasa akin sarili ang pag-asa ko sa buhay ko at dumami yan, lumaki, lumago in numbers, lalago ang Pilipinas natin, lalago ang bansa. Kasi from the beginning, in Genesis chapter 1, kung naituturo lang ito nang tama, God gave us the ability to produce fruit. Isa pa yan sa maling turo, yung sasabihin iyo, pag nagparami ka ng anak, you are giving God a favor? No. You are giving God a favor kapag lahat na pinarami mong anak ay kaya mong sustentuhan. Kaya mong pakainin, kaya mong pag-aralin ng, mag ng maayos. Kaya mong ibigay yung lahat ng needs. Then God, you are giving, ah, giving favor to God. Uh, the, you are giving favor to God. Di ba? Hmm. Eh pag nagparami ka ng anak because narinig mo utos ng Diyos. Umayo kahit magparami. Kaya kahit na kahit na minimum wage earner ka pa lang, sige kang gawa ng anak. Without planning. <laughs> oh, kahit na alam mong six months lang kontrata mo sa trabaho mo, sige ang gawa ng baby. Because you, were taught, you were taught na, oy I'm doing a favor to God because utos niya yung magparami. Alam niyo ba na may nauna pa dun sa word na multiply before? Na before ka mag-multiply, you have to go through a process of being fruitful first. That's the first instruction every time God speaks, it talks about the process. Walang instant success. Walang puno na pag tinanim mo, e eh, the next day, eh, may, mayroon na kagad puno at may prutas na kagad. Walang ganon. Magic at tawag Kaya hindi lang intindihan ng mga Pilipino din na tayo as human beings ay kailangan din dumaan sa proseso. Kung paano mo nakikita tumutubo ang isang malaking puno at namumunga, kung paano yan kung so, anong proseso pinagdaanan niyan, ay ganyan din ang proseso na pagdadaanan mo. di ba? Pag nagtanim ka, study biology. Pag nagtanim ka, ang ang seed niya ay pumupunta mo na sa ilalim. Yung seed. Pupunta mo na yan sa ilalim. Anong ginagawa niya? Ba't pumupunta mo na siya sa ilalim? Anong ginagawa niya? Did you know? open sila ah para makuha yung nutrients ng soil not only that not only that magiextend sya ng ugat niya pa ilalim for what reason para kumapit siya. Hmm. and that's building a foundation hmm. building his foundation below para pag siya ay lumaki na kahit anong bagyo ang dumaan kahit anong lakas ng hangin ang dumaan hindi siya matutumba bakit? Matibay ang kapit niya sa ilalim. And the same with the human being. Saan natin ilalagay yung ating foundation? Dito, oh, sa brain. Sa ulo natin. Sa brain. Because ito ang central control. Di ba? Ano man ang isipin nito, susunod ang katawan. Kaya kung ano ka ngayon, yan ay galing sa iyong mga pinasok na information sa iyong brain from the beginning. Kasama dyan yung environment na binigay sa'yo ng parents mo. O, kasama dyan yung mga culture na napapanood mo sa TV. Kaya kung in-expose ka ng magulang mo sa panonood ng telenovela na puro hiwalayan ang topic, na puro legal wife ang topic, daladala mo yan. Na-absorb mo eh, naririnig mo lagi. Eh. Hanggang sa paglaki mo, hindi ka maniniwala sa perfect marriage. Why? Because na-expose ka sa isang environment that don't believe in a perfect marriage. At lalo na kapag ang parents mo ay hindi role model for a perfect marriage. Di ba? How could you believe in a perfect marriage when your parents are not like that? Wala kang role model eh. Hmm. And then here you are, mag-aasawa kayo. Hmm. You are already expecting na someday, may possibility. <laughs> Di ba? Alam niyo bakit na-invento ang love is blind? na invento yan because ang nakikita nyo lang ngayon ay yung love ninyo as at isa. Nakikita nyo lang ngayon na ito siya, ito yung pagkatao niya, ito ugali niya. Pero you never see what's coming 10 or 20 years from now. Ayan yung ipapaunawa ko sa inyo today. Ano ang pwedeng mangyari sa inyo 5, 10, 20 years from now? Because the challenge ng mga scientists and philosophers is for you to reach 25 years of togetherness para masabi nyo at maintindihan nyo ang marriage. Kaya yung marriage na pinapasok nyo ngayon, the first challenge is for you to reach 25 years. Don't brag about your 10 years. Don't brag about your 15 years or 20 years. Taka ka lang magyabang kayong dalawa kapag nasa 25 years na kayo because American philosopher named Mark Twain sabi niya, Nobody will understand marriage until you reach a quarter of a century. google right? That is a quote from Mark Twain, American philosopher. You will never understand marriage only until you reach a quarter of a century. How, how long is that? Quarter of a century. Twenty-five years. Twenty-five. Quarter eh? Mm -hmm. iba at makikita mo sa, test, sa statistics ng ng broken marriages which Rappler conducted no Rappeler conducted a study about the marital uh, status in the Philippines so pag niyo sa Google uh, the the status of marital uh, relationships in the Philippines meron silang studies do na ginawa ng first five years ng marriage yun ang pinakamataas na data ng hiwalayan first five years. Six to ten years, medyo bumaba ng konti, pero one percent lang. No? The first five years, the percentage is 36%. Doon sa mga nagpakasal, no? sa isang random check, kinuha nila yung isang taon na pinakamaraming cases na nag-file at nakita nila na yung nag-file ng annulment ay nagsama lamang ng first 5 years. And doon yung pinakamataas na bilang. 36%. Then, yung 6 to 10 years old, na, 10 years na bracket, nag, nabawasan lang ng 1% almost. 6 to 10 years na pagsasama. Binracket nila by 5 eh. So, sumunod doon ng 15 to 20, mga 3% lang nabawas o 4%. 20 to 25, doon biglang naging 0. 3 something. Ay ah, hindi. Sa 25 uh, to 26 to 30. Sa 26 to 30 bracket, doon biglang naging 0.3 or something na percentage. And that statistics is also happening overseas. Na kahit na may mga divorce law sila, ganun din kataas yung statistics ng kanilang divorce. First 5 years, ang pinakamataas na bilat. And you will be surprised to know na yung first five years pala ng male and female, pag yan nagsama, ay punong-puno ng friksyon. Bakit punong-puno ng friksyon? Because dyan kayo sinisimulang pag-isahin. Di ba commonly you will hear from from the church, from different pastors or priests, you will hear from them, you will become one. Di ba? Tama? Mm -hmm. You will become one. Ano yung one? One in spirit, one in physical, one in in psychological. Pag iisahin yung tatlong bahagi ng katawan ninyo, which is the physical, the, physical, the psychological, and the spiritual. Pag iisahin yung tatlong yan. Kaya the more na pinipilit kayong pag-isahin because it's nature's work. No? Nature's wonders yan eh. Kaya the more na nagsasama kayong dalawa, the more na pag-iisahin kayo. Para maging precious stone kayo. Bakit? Because marriage is from the word gem. And gem is a precious stone. And so marriage, dalawa kayong precious stones na pag-aari ng Diyos at pag-iisahin talaga kayo. So you can enjoy marriage. Pinag-aralan na sa Amerika, maraming taon na lumipas, yung difference na isang kasal sa hindi- Uh, ng isang married sa single, mga single people, mas yumayaman ang mag-asawa kesa sa single. Ano pa? Eh, they, they also discovered na mas humahaba ang buhay ng isang married people, ng isang married na couple, compared sa single na hindi nag-asawa. Mas humahaba ang buhay, humahaba ang buhay ng nag-asawa and so on and so forth. Ang daming benefits ng marriage. Panoorin niyo yung video ni Mark Gungor. ita type ko sa chat box. Pag may time kayo, watch that. Kasi may scientific presentation sa dyan eh about the male and the female. Watch Mark Gungor marriage seminar on YouTube. <coughs> Pinanood ko din eh. Ang galing. they were all excuse they were all aligned in the bible the scientific findings Kaya i encourage you to watch that nakita niyo sa chat box yes po yes Yan. mark tanda attendanyo po panoorin nyo later on sa youtube wag na kayo gagaway hapon so the more you understand about marriage the more you understand about your partner, the more you will be able to handle your words, your thoughts, your actions. madi mo rin yung sarili mo. Di ba? Madi-discover mo na ay, bawal palang insultuhin ang husband. Madi-discover mo, ay, bawal pala na hindi ko yapusin o yakapin ang wife ko. Bawal pala na hindi ko siya lambingin. It's bawal na hindi mo gawin ang mga bagay na yan. Okay? Nasusurprise <laughs> so, ba kayo sa mga nalalaman nyo na? Nasusurprise so, ba kayo? Uh, yeah. parang, parang hindi eh. Parang, parang di ka convinced. <laughs> okay, tuloy natin. Para mas ma-encourage ko kayo mag-isip. Huh? Kailangan nyo mag-isip talaga. Uh, there should be a change of mindset. Before you enter marriage. So, this is what we specialize. But I will not dwell on that. But, like no? in the future, mm. when, when you have a similar problem about your assets, about your company, and everything, just get back to us. So, okay. I hope will this in this two to three hour setting your principles, your true marriage and family design, your role, now, husband. sa so wife, yung totoong role ng wife sa husband. And family economics, why we need to discuss family economics. Because yung institusyon na tinatayo nyo ngayon, that we call marriage, needs funding. And every institution needs funding. Ano yung funding na yan? E di yung resources para masustain yung marriage. Ano yung mga resources na yan na kailangan sustain sa marriage? E di yung bahay ninyo, kung yan ay mortgage, edi eh, babayaran niya pa yan. You need continuous funding. Pag lumabas na ang mga bata, anong funding kailangan? Tuition fee, di ba? All of us desires to send our children to good schools. Kaya eh, sino ba yung mga good schools na yan? E eh, di yung mga mamahalin. <laughs> di ba? O, oh, how will you be able to sustain that kung five years or ten years, eh, empleyado ka pa rin? Hmm. When you are employed, your company dictates your value. Okay? Ito lang ang value mo. So this is what you will receive. So unlike if you are both businessmen, so working together in a business, you will dictate your value to your customers. Diba? Hmm. You will enjoy your time. Walang nagdi-dictate sa'yo. Nobody, no one, amongst us, human beings. No one amongst us na dini, gustong dinidiktahan. Di ba? We don't feel good if someone is telling us what to do. <laughs> oh. Sinesermonan tayo, pinapagalitan tayo. This is what you should do. This, okay lang yun because uh, sometimes pag nagustuhan mo yung pounding sa'yo, pag nagustuhan mo yung paninermon sa'yo, if you treat that positively, yun ang way to become a leader someday. No, I was trained that way. I had horrible bosses before. Hindi ko sila inaway because that made me a leader today. Mm. We treat ourselves, me and my wife, as authority in this subject. This is where we discover our skills that god gave us because i was pounded really hard by my past uh, bosses my past companies who i worked with mga mentors ko no talagang i was pounded very hard yung bang tipong ipapahiya ka sa meeting no habang <laughs> nagmi-meeting -me eh sinasabi mo yung yung observation mo tapos papahiyain ka <laughs> ganyan ako no ganyan yung mga peligdaan ko but it made me a better person. So kapag mayroon nagsesermon sa iyo at kinokorek ka, eh treat that positively. Huwag kang magalit, huwag kang makipag-away. <laughs> because that will make you a leader someday. That's how leaders are made. Okay? Kaya ka pinapagalitan because nakikitaan ka ng potential pero wrong direction ka. Okay? Meron kang good qualities, pero sinasabi sa iyo yung bad qualities mo because sisira sa iyo. You will never reach your being a leader someday. Okay? Kaya magpasalamat kayo kung meron kayong mga employer na talagang pinapahiya ka to the max. Okay? <laughs> oh, ang mga leader today ay hindi dumaan sa hindi dumaan sa training na na pabebe. <laughs> oh, kasi ang yung generation today ano, eh, sorry for my sorry for the word, baka kasali kayo diyan. <laughs> yung generation today gusto lagi binibaby. Mm. Uh, hindi pwedeng masaktan, hindi pwedeng semunan ng ng masakit, no? Semunan mo lang ng isang beses, the next day hindi mo na makita, nag absent na. <laughs> okay? resign na kagad sa trabaho. Nako. Kaya yung generation today, very sensitive. Yung bang uh, tinawag din silang age of entitlement. No? Ganun, nasa generation na tayo ng age of entitlement na ang feeling ng mga yan ay entitled. Gusto laging ibigay lahat yung kailangan. Oh, ayan yung mga hindi pinahirapan ng parents, no? Hindi ko dadanasin yung anak ko ng na mga may hirap na bagay na dinaanan ko. <laughs> so, wrong eh. Wrong. Maling-mali. Mali. That's why nabawasan tayo ng leaders today. Nabawasan. Okay? So, the happy, uh, happily ever after life you both desire ay makakamit ninyo. Tutok lang kayo sa ating pag-uusapan. Okay? Now, in this cycle, you will realize kung kanino nagsimula ang marriage. Yung institusyon. Okay? okay? I will show you the cycle. Kailan nagsimula ang marriage? Paano nagsimula ang marriage? It started from the male. Okay? Lalaki ang nagpupropose sa babae. It is not your nature, girls, to offer marriage to a man. Tama mali? Tama po. Hmm. <laughs> diba? Yes hindi niya naman feel na mag-propose ng ano, eko pahihiyain pa kayo niya. Di ba? <laughs> Ikaw, mapakasalan kita. Di ba? Hindi niyo nature yan. Wala sa system ninyo to offer marriage to a man. Because hindi ka na napagkaagawa sa inyo. Sa atin ng Diyos. Hmm. Ano ang una niyang ginawa? Baba, lalaki. Na siyang nilagay niya sa Garden of Eden. At binigyan ng instruction not to touch the tree. Hmm siya yun. Wala pa yung babae when the law was given to to the man. Kailan lumabas yung babae? Eh, after nung lumabas yung mga animals. Na doon nakita ni Adam na hindi, but for Adam, sabi doon, but for Adam, Genesis chapter 1, uh, chapter 2, verse 22, no suitable helper pero was found. Para daw sa lalaking yan, sa taong yan, wala raw suitable helper, nakasama siya. Hindi niya na hindi sila nagkakaintindihan ng mga animals. Hindi niya kauri. So, in response to that, pinatulog siya ng Diyos. Pupunta tayo dyan mamaya. Para gusto ko lang maintindihan niyo ngayon na ang pupuntahan yung marriage is because, pupunta kayo sa marriage ngayon, is because the man offered you marriage. And the moment you offered marriage to a woman, grooms ah, husband to be, listening now, <laughs> the moment you offered marriage, it's actually a package, package yang ino offer mo, alam mo ba kano laman ng package na yan? Dale. And ranch. Anong package? Anong laman ng package na ino offer mo? Dale. Hello po ah oh, ano inoffer mong package sa marriage na inoffer mo kay call ah is this clean um, clean yes, yes. certain oh ano laman ng marriage na offer mo ano laman um hmm? siguro Hello? siguro siguro good life good life um good health basically po yung ano yung sin an yung andun po sa homework na sinend. Okay. Yung, pa yung parang okay. ano, tawag dito. Yung, um, yung pag-cultivate, for example, sa kanya. Mm -hmm. make, make the woman the best that she can be. Um, pag-protect mm -hmm. from harm. And yung pagsunod sa commandment ni God. Okay. That's very good. that huh? You did your homework, ah. Huh? How about si Renz? Uh, ano laman ano ng package ng mo, package mo na marriage? Ano laman? Um personally for me commitment. Commitment? Yes. Uh commitment saka uh, I guess support then and uh, mm. uh and uh yung uh being the male so I have to guard her and protect her. Okay. And uh being male then uh, uh parang uh it's it's expected to be uh the leader so I'm going to be the leader of uh of the family in terms of uh especially spiritually. Mm -hmm. uh, financially syempre kasi kami uh, both earning so uh, yes. Um, ishi, hindi hindi na ano eh parang medyo mahirap na yung traditional na na setup ngayon na yung isa lang yung nagtatrabaho. So mm -hmm. not on that financial part but uh, at mm -hmm. the very least spiritual part na uh, I have to lead the family to the God. Okay. To God. Okay, those are good answers ano. But those are general. But I'll give you the specific, no? specific content of your marriage proposal, which your soon-to-be wife are expecting to get from you on a daily basis. Okay? Matutuwa sila Colleen at si Cherry dito. <laughs> ang, <laughs> ang specific content ng marriage proposal na binigay sa inyo ni, ni Dale at ni Renz is ito. Uh, are this, no? Are this. Marami pala. Una, hindi kayo iyak sa akin. Tama? Tama po. <laughs> <laughs> ito yung mga expectation sa inyo, husbands. Remember this. Pangalawa, hindi ka magugutom sa akin. Tama, girls? Tama po. Mawal ng buto. Oo. Oh, <laughs> <tama> <laughs> <laughs> oh, oh. Pangatlo, hindi kay iyak sa akin, hindi ka magugutom, ano yung sa, in, hindi kita sasaktan. Mm -mm. Okay? At, magiging masaya ka sa piling ko araw-araw. Tama, girls? Yes. Yeah, <laughs> yan. yan ang ini-expect nila specifically from both of you. Husbands. Specifically on a daily basis. At mamaya masusurprise kayo. How, how, why they feel that way? Bakit ganun sila pag nag-asawa? And later on, you will also realize yung sagot sa tanong na bakit pag pera nila, pera lang nila. At ang pera mo ay pera din nila. Yes. Di ba, girls? Diba? <laughs> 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 oh, maintindihan mo today, husbands, kung bakit meron silang feeling na ganyan. <laughs> oh, and I don't blame them for that because it's God's design. You will be surprised sa mga malalaman nyo today. Talaga, totoo lang. So, pag tinanggap ni babae yung offer na marriage, edi matutuloy ang kasalan, di ba? Tinanggap ni babae. So, walang marriage na magaganap kung walang babaeng pupayag. Walang marriage na magaganap kung walang babae na na-convince or na bola. Ha? <laughs> <laughs> di ba? Mananatiling single ka, groom, kung wala papayag na babae na hindi mo mako-convince. And I'm sure naman, I'm sure, girls, na kaya kayo na convince because you saw something different. No? You saw something different na naka naka-design din sa inyong system to expect the man all these attitudes na nakita niyo, alam niyo kung ano 'yon. Siguro nakita niyo siya na may pangarap. Tama? Hindi tambay, hindi puro barkada inaatupag, hindi nagbibisyo, hindi hindi ka sinasaktan. 'Di ba? Kaya yung siguro iniwanan yung ex ninyo kung meron man dahil nakita niyo na walang direksyon sa buhay, nagbibisyo, hindi father figure, hindi husband figure. 'Di ba? Because that is embedded in your system. To look for a man who are like that na may direksyon, may may pangarap sa buhay. Hindi kasi nasaktan, inatidin sundo ka, protected ka and everything. The good qualities na binigay ng Dios doon sa lalaki sa Garden of Eden. Yung limang bagay na napanood niyo sa video. Ano 'yon? Yung God-fearing, kilalaan Dios, alaman Dios, mahalan Dios kilala niya sarili niya. Kasi the more you know about God, the more you will know about yourself. Magkakaroon ng tiwala sa sarili niya, itong lalaking ito, maninindigan siya sa bawat sinasabi niya. No? Frustration sa mga girls yan kapag ang isang lalaki eh, hindi naninindigan sa kanyang salita. At lalo na pag hindi ginagawa. Di ba no, girls? Yes. Oh. <laughs> Tapos pinangakuan ka, no? o may dinner tayo, may dinner date tayo, ha? tapos hindi tinupad. Nako, magagalit talaga ang babae niya. <laughs> mm. -mm. Di ba, Cherry? Yes po, oh, Father. <laughs> <laughs> hindi po pwede na mga kuka, tapos hindi mo tutuparin. rin. Nako, ililista niya nila kasi yan. <laughs> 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 ah? Naglilista. mm. <laughs> na talaga. Ilalagay talaga sa appointment yan. Ha? Ah, Dale? Friend? Yes. Oh. Hindi na siya oh. naglilista. Yes. Kaya nga pag sinaktan mo yan, nakalista rin. Oo. Pag meron kang hindi tinupad, hindi ka nanindigan sa sinasabi mo, hindi mo siya pinanindigan, o oh, inilista rin niya yan. At re-reviewin niya yan sa tuwing mag-aaway kayo. <laughs> Di ba no, girls? <laughs> yes, tama. Yes, po. <laughs> oh. Re reviewin niya yan. Laging merong ano yan. Anong tawag doon? Uh, flashback. <laughs> oh. Kasi you violated her natural design. Mm. Kaya kayo din girls, na i-remind ko sa inyo, don't violate the natural design of the male, of the man, of your husband. Do not violate kasi tatandaan ni nila yan. Pero hindi yan kikibo. No? Different ang lalaki sa babae. Ang babae naglilista, nila, tinatlaga nire-record bawat violation mo. <laughs> sa lalaki, uh, naalala din pero paminsan-minsan lang. Tatahimik lang pero hindi na magkaka-interest sa iyo kausapin ka. Ganun ang effect naman pag 'yung lalaki ang violate mo 'yung natural ano niya, design. Mmm, alba ininsulto mo 'yan. Oh, sinabihan mo na mas malaki ang sound ko sa iyo Oh, eh. insulto 'yan sa lalaki. Hindi magsasalita Hindi yan kikibo. Pero hindi yan makaka-interes ko sa aking ka. Okay, girls? Okay po. Yan. Very good. Baka sabihin naman ng mga lalaki ng ating soon-to-be-husbands eh barang unfair, sir. Ah. Puro kami ah. <laughs> <laughs> Puro babae ah. Ano yan, Cherry? I see. Yeah. Ano po ako? Si Colleen ah, po. Ah, si Coll. Coll. Ano sabi mo, Coll? nag-react na po. <laughs> Kung bakit ang mas focus ang men. <laughs> Oo, kasi scientifically discovered, men are designed to be logical. Okay? Nandun sa slides ko kasi sa kabila that I teach sa uh, pre-marriage counseling sa City Hall. Dito sa pre na kasi nakatutok lang sa Bible. Patutok tayo sa spiritual design of marriage. But if you will study it, men are designed to be logical and women are designed to be emotional. Nabasa niyo ba itong book na to? Yes po. Nabasa ko yan nung college. Mm. Yeah. Men are from Mars. Very women... different. Oo. Oh, women are from Venus. Di ba may scientific explanation dyan? About yes. sa male. May kasunod pa nga yan, no? Mars and Venus in love. Mm. <laughs> by Dr. John Gray Mars and Venus in Love. So, ang sabi ko kanina, the more you know about your partner, the more you will be able to handle him or her well. Kasi nga, just like what Jesus Christ has said, the more you know about yourself, the more you know more about God, you will discover the skills that he has given you, you will discover your personality. You will discover your identity. Hindi ka sa identity crisis. Ang tamang mga husbands ang um, um, hindi discover yung identity nila kahit na, na sila. That's why they call it midlife crisis, diba? Midlife crisis is something that is happening to a man, na or the, to the husband, na. at age 50 or at age 40, nakikita mo parang experiment pa rin ng experiment. Hindi pa tapos sa pakikipag-inuman sa mga kumpare niya. Hindi pa tapos sa pakikipag-barkada. No? Hindi pa tapos sa... Yung bang mas maraming oras siyang binibigay sa ibang tao kaysa sa pamilya? That is experimenting. Trying to find his identity kaya meron ding cases na bigla na lang nawawala ang husband, hindi nagpapaalam sa asawa. Why? Because of the missing identity in himself. Hindi niya alam. Lumalaki na yung pamilya niya, lumalaki na yung gastos niya, and here he is, hindi na enjoy yung life. Pupunta na lang ng 60 years old, senior citizen na, puro na lang regrets ang sinasabi, hindi ko nagawa to, hindi ko nagawa to. You will see that sa study ni Eric Erickson psychosocial stages of every individual. And also, si, sino ba yun? Hierarchy of needs. Who studied psychology sa inyo? Maslow po ba? Maslow. Di ba? Maslow. Mayroon siyang triangle na sinabi niyang hierarchy of needs. Pero yun ay ayon sa observation niya, ayon sa nangyayari sa mga tao because of not finding their identity yung pang, yung tatlong division ng personality na dinescribe niya doon. First level, ano yun? Physical needs. Food, shelter, warmth, love. Second level, physiological or the psychological. Yung pangatlong level, ang nilagay niya doon, self-actualization. And that is when you reach senior citizen age na pagdating mo ng senior citizen, wala ka ibang, pag marami ka na-achieve, wala ka ibang pagyayabang lagi sa mga kaibigan mo, kundi yung mga na-achieve mo, mga medals mo, mga diploma mo, etc. Pagmamalaki mo lahat yan. Pero pag wala ka mga ganyan na ipagmamalaki, regrets ang sinasabi ng senior citizen. No? Kaya yun yung self-actualization na sinasabi ni Maslow. That is according to his observation. Because of not the not find not being able to find the identity of that person. Kaya during the marriage, pag hindi pa identified ng husband yung kanyang kakayahan, yung kanyang belief sa sarili, the husband will continue to struggle. And that's where you are needed the most. Wife. Kailangan yung pag-isahin ang inyong goal because isa lang ang binigyan ng ng Diyos, ng instruction to have a goal in life. O magtatanong kay Paano naman ako sir? May goal din ako sa life ko nung single pa ako. Oh yes. Your goal na meron ka wife, ay pag i pag iisay niyo. Isasama mo doon sa goal ni husband. Pinaka -specific, pinaka specific example ko dyan eh may business si husband na naisip tapos ikaw may trabaho ka. Pero yung priority mo nandoon sa trabaho mo. So, nagkakaroon kayo ng division sa gitna. Nagpupursige si husband na magnegosyo, ikaw, nagpupursige ka pa rin maging empleyado. So, may division sa gitna. Ano yung division na yan? Eh, your husband spends more time in his business. Ikaw din spends more time in your work. Nagkikita na lang kayo dinner time. Hmm. At magugulat ka na lang someday, yung nagbibilang ng pera ng husband mo, sekretary niya mas maraming oras sila nag-uusap ng secretary niya. Gusto niyo ba yun, girls? No po. Uh, no, of course not. <laughs> oh, <laughs> di ba? At baka hindi lang pera ang binibilang ng secretary niya. Huh? <laughs> so don't let that happen. Kaya nga, the solution for that is to put your goal in the goal of the husband. Put your dreams in the dreams of your husband. That's where submission takes in. Kaya yung meaning ng submission, hindi yan paglalaba, pagsisilbi sa husband, pagtitimpla ng kape, house help yun eh. House yun eh. Kaya kapag nag-asawa ka, husband, na yun ang mentality mo, na magsisilbi sa iyo yung asawa mo, eh, mali yan. Mali ang ang understanding mo sa salitang helper. Okay? napapaaga yung aking explanation ano kaya maraming dapat talaga pag-usapan sa marriage but babalik ako sa slides ko ha <laughs> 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 pag tinanggap na ni babae proposal magkakaroon ng marriage then you will create a family once you created a family siyempre dadami kayo sa isang lugar tatira kayo sa gusto niyong lugar natahimik no that's what every human being wants no magkaroon ng secure, tahimik na lugar na bahay and that place can be called a community no that's from the word common unity you are united in one common belief kaya tinawag yung community then it translates into a nation pag tumami ang communities of families magiging nation pag nagkaroon ng na problema sa nation tumaas ang ang teenage pregnancy, tumaas ang crime, tumaas ang ang mga problema ng bayan, social ills ang tawag diyan. Babalik lang tayo pa atras para ma-trace ang problema. Because napag-aralan na yan ng mga behavioral scientists na ang lahat ng social ills natin, 99.9% emanated from the family. Kaya pag dysfunctional ang pamilya, lalabas ang problema sa society, sa community, hanggang sa dumami at maging social ills ng bansa. Hmm. Kaya nga, the more problems that we have, the more funds that we need to solve all these social ills. Kaya tingnan mo, pamigay na pamigay ng pera ang DSWD. Because maraming dysfunctional family mga taong nagtayo ng institusyon nang hindi ready. As simple as that. Mga taong nagdesisyon mag-asawa na hindi pa fruitful. May multiply na yung sarili niya. Okay? Diyan, nagsisimula ang ating problema. Kaya, gano'ng kahalaga na matibay ang lalaking pumasok sa marriage? Sobrang mahalaga. Super mahalaga. Na kailangan Ando na siya sa sitwasyon na alam na alam na niya ang sarili niya, kilala kilala na niya, at ready na siya to offer himself to his neighbor. And that neighbor can be your spouse, your wife, followed by your children, followed by your in-laws, followed by the community, and that was already studied by Harvard University. Nag-aral na sila for 85 years now Nakikita nila na yung mga taong nagpo-focus sa pamilya, nagpo-focus sa sarili niyang uh, asawa at mga anak bago siya nakipagrelasyon sa mga neighbors ay mas nabubuhay na masaya at mahaba. Panoorin nyo din mamaya yan sa YouTube. Harvard Study on Human Happiness. Sila yung mga taong nag-invest muna sa pamilya nag-invest sa asawa, nag-invest sa mga anak ng love, care, attention. Siya ang humaba ang buhay at naging healthy. Pag may time pa tayo, I will play that video later on. Okay, so this is the foundation that you need to know. Ito yung first layer ng kaalaman na kailangan ninyong mailagay sa inyong pagkatao, na kailangan nyo palang pag-igihin ang inyong marriage para hindi masira ang bayan later on. <laughs> para hindi makonsume ang ating gobyerno later on because we have that duty to organize ourselves. Nagtuturo din ako ng konstitusyon sa school. Late, lately, naituro ko sa kanila na duty rin natin na ayusin ang buhay natin. Not just we have this right to be happy. Not just we have this right to be free. And to express our opinion, get information. Puro rights, rights, rights ang culture na pinakilala sa atin. Pero yung duty, duty, duty ay hindi pinakilala sa atin yung culture na duty. Magkakambal po yan. We will all be dysfunctional. Yung sistema natin magiging dysfunctional lalo na sa pag-dealing -pag sa ating kapwa kung wala yung duty. Kung puro rights ang ating i-insist. We have this duty to organize ourselves before we enter marriage. Okay? So, testing yung mentality nyo ngayon, who is the foundation of the marriage? Is it the husband or the wife? Now that I have explained a lot. Husband. The husband. The husband. Ang sarap pakinggan na yung husband yung unang sumasagot eh. <laughs> Nakaka-excite, di ba? <laughs> Ibig sabihin, naninindigan siya. I am the foundation. No, so in the past session ko, ang sumasagot, babae. Husband po. etika eh, muna, ba't ikaw sumasagot? <laughs> I want to hear husbands raising his hand na, Sir, ako po. Father, ako po. Ako yung husband. Ako yung foundation ng marriage. Now, some people or some couples are answering me na husband and wife po, pareho. Okay. Magiging husband and wife yan kapag naging isang katawan na lang kayo later on. Kapag hindi na kayo kontrahan ang kontrahan. Kapag hindi kaaway ang tingin sa'yo ng asawa mo. No? Lagi kayo nag-agree sa lahat ng bagay. Then doon kayo magiging isa. Inaalis na yung mga pangit na ugali ninyo. That is what I told you before that marriage is the fusion of two precious stones. Paano naging silver ang silver ngayon ay dumaan niyan sa proseso. Ano ang proseso na pinagdaanan niya? Inalis ang inalis ang dumi, inalis ang tubig, inalis ang mga imperfections or impurities kaya naging pure silver. The same as gold. When you reach the silver status of being one for 25 years, nagtagal kayo, natiis nyo isa't isa for 25 years. The next challenge is to become gold and how gold became gold. Ganun din, di ba? Mas valuable. Ang gold, mas nagiging precious kayo sa mata ng bayan, sa mata ng pamilya ninyo, sa mata ng mga anak ninyo. 50 years na si mommy and daddy, nagtiis sila sa isa't isa. Natanggal yung mga masama ugali nila sa isa't isa. Kaya nagtagal sila. Naging pasensyoso si daddy. Hindi siya mainitin ng ulo sa bahay. Hmm. Si mami din, laging mapagkumbaba. Hindi lumalaban kay daddy. Hindi sagot ng sagot. <laughs> hindi iniinsulto si daddy. Hmm. Na may mga taong kahit hindi dumaan sa counseling, alam yung tama eh. Kasi nga, naka-built in sa system natin eh. We were born to be good people. Dinudumihan lang tayo ng ating environment. Dinudumihan tayo ng ating kultura. Nilalason tayo ng iba. Hmm. Kaya pag may nakita kayong couple na nagtagal, nagsama, mabot ng 50 years, eh meron, kahit hindi dumaan sa counseling, eh meron niya nararamdaman kasi yung tamang dapat gawin. O, obserbahan mo. Pag nag-away yung mommy at daddy mo, tapos, sagot na sagot si mami. Mas lalong magagalit si daddy because hindi niya gusto na sinasagot-sagot siya. Bakit? Kasi sabi sa Bible, respect your husband. And that's not a suggestion. It is a law given by God. Hmm. Ano yung respeto? Eh, wag mong sagot-sagutin, wag mong insultuhin, wag mong wag mong palabasing stupid siya. Hmm. Na mas mataas yung edukasyon mo sa iyo sa kanya pag mo iparamdam yun sa asban mo it's a major violation na hindi rin niya makakalimutan bakit mataas ang violence against women and children cases because maraming babaeng palaban na sinusuportahan ng mundo every time na nagrarally sila sa labas na nagsasabing stop violence e kahit anong rallying gawin natin, sabi ng Ateneo de Manila University study, walang effect ang Bausi Law. Walang beneficio up to now for 17 years. Bakit? May sagot ako kasi maraming babae palaban ngayon na tinutulungan pa ng empower, women empowerment groups na imbes na ipreserve yung marriage, tuturuan pa ang lumabas sa marriage. Girl, entitled ka maging masaya. O kaya anong ginagawa pagka lumabas sa marriage? Bumabalik sa pagmamahal sa sarili. Nag yoga nag-aatin ng kung ano-anong class. Going back to loving herself. Na siya ipapayo sa iyo ng mga psychologists at psychiatrists pagka nagka-problema ka na sa, sa, mental health mo about sa asawa mo. Yun lang ipapayo nila sa iyo. Mag-aral ka uli. Talk to friends. <laughs> Watch a movie. <laughs> Enjoy yourself. Hmm. Yun ang sasagot sa ng science. Pero ba ulit-ulit yan na problema? Subukan mong kunin yung idea ng Diyos about marriage. Subukan mong irespeto yung husband mo consistently, tuloy-tuloy, araw-araw. Ay eh mas lalo kang mamahalin niya. Hmm. Okay? Kaya paano kayo nagiging foundation ng marriage kapag kayo ay naging isang katawan na? Doon lang ating masasabi. Kapag kayo ay nagtuturingan, nagtuturingan bilang katuwang, hindi kalaban, hindi ka kompetensya. Okay po? Malinaw? Yes po. Ayan. Yes. Yeah, Time check 11:16. Can we have a five-minute break? Okay po. okay po. Water, water break or yeah. Snack, okay. <laughs> okay. Restroom break. <laughs> yeah, restroom break. See you after five minutes. Stay in the Zoom okay. room. Okay, okay. Thank you. Hello good afternoon again good morning again good morning I'm again hi good morning. Yeah, i'm back so let's go back to discussing the truth lahat ng mga sinabi ko sa inyo ay mga katotohanan at pawang katotohanan lamang ha <laughs> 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 because kapag alam natin ng katotohanan eh, it sets us free di ba mm -hmm. free from what free from misunderstanding free from confusion free from misconception. We have peace of mind. Di ba? Yun ang effect ng, ng truth sa atin. Pagkakaroon ng peace of mind sa buhay. Less stress. Hindi tayo, hindi tayo kailangan makapagtalo. No? Yun ang totoo eh. Yun ang nalalaman mong katotohanan. At walang pwedeng dumibati doon. Walang pwedeng kumontra sa'yo kapag yung katotohanan na yan ay nasa iyo, natutukan, ka, nalaman mo, napag-aralan mo, at saan yung source niyan? Saan ang source na katotohanan na yan? Only from Jesus. From Jesus Christ. And if you study history, si Jesus lang ang nakapagsabi, recorded, na siya lang yung totoo. Siya yung katotohanan. I am the truth. No? I am the truth. I, I never heard that or read na sinabi yan ah, ni Buddha, ni Confucius, ni Lao Tzu or the, even the Greek philosophers. Socrates, Plato, Aristotle, no? They never claim to be saying the truth. They never claim that. What they claim is what they understand about the life, about the human beings. Para hindi tayo makonfuse kasi iba-iba sinasabi nila because somebody is also telling us, teaching us na galing tayo sa unggoy. Di ba? Hanggang ngayon ba pinaniniwalaan niyo pa yun? Hmm. Oh, so, di ba? Galing tayo sa unggoy. Ay, yung mga anak ko nga, inaantay ko maging unggoy. Hindi naman nagiging unggoy. no, so, dapat paglabas niyan, unggoy na. Nadahan-dahan na develop into a person. No. Tayo ang highest form of animal. Social animal ang tao sa atin eh. Anong difference natin sa animal? We can decide to choose between right and wrong. Mga animals, they cannot decide to choose between right and wrong. Kung ano yung nakaprogram sa katawan nila, sa, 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 personality nila, sila mga animals, susunod lang sila doon. Hindi sila maka-decide not to follow it. Sa atin, human beings, yun yung power na binigay sa atin ng Diyos. To choose between right and wrong. So, gusto mo ng peaceful na buhay, Adi, dito ka sa tama, dito ka sa align sa Diyos, turo ng Diyos, mind ng Diyos, dito ka, gusto mo ng peace of mind. Hmm. Kaya pag hindi mo alam ang turo ng Diyos, hindi mo alam ang ang mga principles niya, hindi mo alam ang sinasabi ng Diyos, hindi mo siya kinilala, hindi ka interesado. <laughs> eh ang effect niya, napupunta no? ka dito sa kabilang side living a very stressful life. Ganon din sa mag-asawa, sa pagsasama ninyo. Kaya pag pinil, mas pinili nyo na paniwalaan ang mundo, ang sinasabi ng mundo, ang sinasabi ng Western world, kayo ay equal, equality. Yes, equal naman talaga kayo, pero hindi sa marriage. Equality is only for the corporate world. Do not bring your mentality of being equal to your husband to your marriage. Dahil sigurado, araw-araw kayo magka-clash. Magkakaroon ng clash of the titans araw-araw sa bahay ninyo. <laughs> okay? Yan ang magiging effect niya. So, I'd like to go to to the Bible verse kasi pinikay na naman ito. So, it should be Bible-based. Ba I'll go to that verse Where you will learn to appreciate the design of marriage and the need for us to align ourselves into that design of marriage. Before we go into chapter two, punta manotaya sa chapter one, because in Genesis chapter one and two is loaded. Dito natin maintindihan lahat kung bakit may nangyayaring mabuti at masama sa ating mundo. Dito natin maintindihan kung bakit may mga functional family at may dysfunctional family. Malalaman natin today na kung naintindihan ng lahat ng human beings, lalo na ng mga Pilipino, dadami ang mas maayos ang buhay. Maliit lang ang percentage ng ating poverty. Maliit lang sana ang percentage ng ating crime rate, ng teenage pregnancy, ng drugs and violence against women and children. If they only understand this. Pakibasa nga, Dale, itong nasa screen. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it, And have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Thank you, Dale. Now, and God blessed them. Alam mo bang inisa-isa pinag-aralan ko, to, pinag ko mabuti, yung meaning ng about words na nandito, because Socrates said, sabi niya dito. Maganda tong sinabi ni Socrates. Eh. Pa mga kulin, the beginning of wisdom is a definition of terms. Yeah, thank you. Sabi niya, pag define mo yung word, baka maging wise ka. Baka mas maintindihan mo yung statement. Baka mas maintindihan mo yung concept if you define the words or the terminologies. Okay? I-define natin ngayon yung blessed na sinasabi dito. Blessed, according to Google, no? Kasi wala naman tayong ibang pagkukunan aside from the dictionaries here. The Google provided everything. Yung mga books na ito ay one click din makikita mo. Blessed means you are embodied with something na kailangan mo to survive. Okay? Hindi yan yung mga santo na nasa na tinuturo sa atin noon, na yung mga santo lang ang blessed. Napaka-unfair naman ang Diyos kung mga santo lang yung blessed. Hindi unfair ang Diyos. I want you to know that now. Walang favoritism ang Diyos. Everybody. Kaya nga sabi, for God so loved the world. Sino yung love niya? The world. Sino ba yung nasa world? Everything on it. Love na love niya lahat yan. Okay? <laughs> Kaya pag may narinig kayo nagtuturo, na favoritism, may favoritism ang Diyos. Sa ibang Diyos yun. Ibang God yung sinasabi nila. Okay? God is very fair to everyone. Lahat kasi mahal niya. Lahat ng tao, kahit sino pa yan, kahit anong race, mahal niya. Tanggap niya. Tinitiis niya. Kahit masama sumaugali. <laughs> okay? <laughs> Love ng Diyos eh. O, anong sabi dyan? God bless them. Pag sinabing bless, mayroon kang kakayahan or something binigay niya sa iyo for you to survive. Paano ba makasurvive? Paano kakakain? Paano ka ma paano ka ng tahanan? Paano ka makaka uh, makaka survive sa lahat ng pagsubok? Nasa pagkatao mo yan. That's the meaning of bless. Okay? And God said unto them. Sino yung them? Either yung both the male and the female both the male and the female. Eh kung mga animals nasa audience, eh baka. <laughs> baka kasali sila. Kasi they also have the capacity to find their fruit or their food. ba diba? Alam ng animals eh. Saan kukuha ng pagkain eh. Alam niya kung pagkain yun o oh, hindi eh. Maamoy niya malayo pa lang eh. So that's the capacity inside their personality as animals. How much more sa tao? 'Di ba? Hindi ba tayo binigyan ng ganung kakayahan to find our food also? To find what we can do to have shelter? Ha? Mas mahalaga ba ang animals kaysa sa tao? Ayun ay naging usapan na with Jesus and the apostles sa New Testament. Namumblema yung mga apostoles. Saan kukuha tayo ng pagkain, Lord? Saan tayo kukuha ng may inom? Ano sagot ni Jesus? Bakit kaya nang may problema kung sakay kakain o matutulog o kukuha ng pagkain? Tingnan niyo ang mga ibon sa ipapawid. Look at the birds in the sky. They know where to find their food. Why? It's build up in their personality. Build up in their being where they can find their food. Oh, how much more na ikaw tao, human being? Hindi ka binigyan ng ganung kakayahan? My God. <laughs> 'Di ba? Hmm, ganun mag-isip ang mga tao up to now. Kapag ginutom siya, sinisisi ang Diyos. Pag nagutom siya sa buhay, naghirap siya sa buhay, sinisisi ang Diyos. Bakit? Kasi hindi siya nasturuan na He is blessed from the beginning. Every human being. Now, sabi niya sa dalawang ito, be fruitful. What's next? You can see a comma. Lahat ng Bible na mababasa mo, laging may comma yung fruitful na word. Which means, ano kaya ibig sabihin nun? Bakit may comma? Cherry, what do you think? It will come. Hmm? Because it goes hand in hand dun sa kasunod niya. <laughs> hmm, pwede, pwede. But this is the correct answer. It's a process. Post ka muna. Be fruitful. Maging mabunga ka muna. Pause. Before you multiply. Because kahit anong i-multiply mo, ay mapapakain mo. Once you are fruitful. Okay? Sino ba yung i-multiply nila? Ay yung sarili nila, papadamihin nila yung kanilang lahi. Di ba? And that applies to every principle including that of a business. Kaya nga pinagbawal basahin ang Bible for so many years ng Roman Empire. Bakit? Kasi you will discover eh. You will discover from yourself that you can that you can do this, you can do that. Hmm. Hindi ito tinuturo ng simbahan noon. Papatayin ka kapag nagbasa ka ng Bible. Oh. So, anong tinuturo ng simbahan noon? nasa langit ang iyong future. Nandoon maraming beer, maraming yaman, wala kang hirap doon sa langit. May enjoy mo ang buhay doon sa langit. Imagine that teaching. Tapos tuturuan ka pa na wag mo nang huwag ka na magpakayaman, hindi mo yan madadala sa langit. That's a bad teaching. Kaya daming tamad. Tinanggap na ko ano ang sinat dinatnan nilang buhay, ah, akong, pinanganak akong mahirap, okay lang, na namamatay akong mahirap kasi inumbigin ng Diyos sa akin eh. That's how they teach to people which I strongly oppose. Kaya ang taas lagi ng poverty natin because of that teaching. Because pinagbabawal sa mga tao even on pa na magbasa ng Biblia because you will discover who you are that you are like God. The image of God was put in you. Ayaw nila madiscover yun na lahat ng tao. Bakit? Pag tumalino ang tao, wala nang susunod sa kanila. Pag tumalina ang tao at umaman, wala nang magsisimba. That's the reason why. you have to know that now that you are creating an institution. Because you are commanded each of you, male and female, you are commanded to replenish the earth and subdue it and have dominion over all these resources na meron tayo. Na siyang natuklasan, maraming taon na nakaraan, natuklasan yan ng mga malalaking company ngayon. <laughs> oh. They became fruitful. No? Kung sino yung founder ng isang, let's say, business. Kung sino yung founder Naging fruitful siya. Nakita niya yung formula. Ito yung kailangan ng tao. So, inoffer niya sa mundo. Binadami niya. Minultiply niya. He got rich. So, for example, Bill Gates. Na-discover niya sino siya. Na-discover niya yung pagkatao niya, yung kakayahan niya. oh, eh halos siya na yung pinakamayaman tao sa mundo eh. Di ba? Because he discovered something, he became fruitful, niliyasan niya yung eskwelahan niya, college dropout yan, o isang proof na even without college degree, you can be rich. Who else? Elon Musk. Who else? Sino pa? I-research niya yan. Lahat ng mga bilyonaryo na yan, walang degree sa college. That's one proof that you are blessed. You only need to become fruitful for multiplying yourself. Okay? Anong idodominate dominate mo? Etong resources na meron tayo. Fish of the air, falls of the fish of the sea, falls of the air and over every living thing that moveth upon the earth. Kaya hindi kasala diyan yung pag-dominate one another. Hindi kasala diyan yung pag-dominate sa husband hindi kasali ang pag-dominate sa kapwa human being. Kaya kailangan maging ignorante ang isang human being para lagi siyang sunod ng sunod sa isang taong educated. And that's the key na ginamit ng mga colonizers. Lalong-lalo lalo na ng Spain nung tayo ay kinongkaya. They have to maintain our ignorance para sunod lang tayo ng sunod at sila lang ang nakakaalam, nakakaintindi ng Bible. Hmm. Check our history. Kasi kung ano tayo ngayon, dahil yan sa ating history. Malaking kinalaman ng mga turo before na napasa-pasa sa atin ng magulang natin at pininiwalaan nating tama because nagpasa-pasa. Which is wrong. Balikan mo ang sinabi ng Diyos and you will know the truth about yourself. Okay. Kaya, pag kinasal ka o nag-asawa ka, because dito sa situation, situation na to, habang kinakausap sila, that you are blessed, be fruitful, and multiply, wala pa mga children, hindi pa sila nag, nagbabiolate ng instruction dito, not to touch the tree. Exaggeration na lang itong picture na mayroong baby sa tabi nila. Hindi. This instruction was given before they touch the tree na pinagbabawal. Okay? They were given both the authority to rule over the earth. The male and the female. So, tama 'yung sinasabi ng mundo na equal kayo sa kakayahan, sa authority, sa power to produce money, to become fruitful, pero mag ang sitwasyon kapag kayo ay nagsama na. Because you cannot be leader both in the family The man should take the lead. And you will see that in the next verse na babasahin natin. Dahil pag hindi nag-take the lead si husband, the woman who has the capacity to lead in the family also will take over. Pag hindi ka nag-take the lead, husband, mag-take over si wife. Siya mag direct ng pamilya. Siya mag-de-decision saan papunta ang marriage. Ang pamilya. Because you are not doing your job. The question is, magugustuhan mo ba yun? Matutuwa ka ba? Husband, na tinuturuan ka ng wife mo kung anong gagawin mo. Tinuturuan ka ng wife mo kung anong decision gagawin mo. Matutuwa ka ba doon? That's the question. <laughs> I'm sure hindi. <laughs> oh, I'm sure hindi kayo matutuwa. Rance and Dale. Hmm. Because there is a malfunctioning in the setup. Because naka-embed sa system din natin as lalaki to take the lead. And when we don't lead, we don't take the lead, the woman will take over. You will never like it. Being dominated. Sa babae, wala sang choice kundi mag-submit. Pag nag-take the lead si husband, at sinabi ni husband dito tayo papunta. Dito pupunta ang ating family. Dito ang pupunta ang ating marriage. Please help me reach that goal. Mm. Your obligation naman wife is to submit to that vision, to that goal na nag-take the lead na husband. Mm. Ito na yung tamang sistema ha. Nag may husband na taking the lead, that may husband na na who knows who he is, who knows his vision magsasubmit ka doon wife. Hmm. Then you become one body. At pag nag-gain one body na lang kayo, that's why mas malaki lagi ang design ng lalaki sa babae, lagi mas matangkad ang lalaki sa babae. Because pag nag-isang katawan na kayo, isang ulo na lang ang makikita ang naka, ang makikita mo. Isang ulo na lang ang physically visible. And that is the head of the man. Make sense, di ba? Kaya why why we feel awkward? Bakit we feel something ain't right kapag nakakita tayo ng maliit na lalaki tapos malaking babae? We feel something awkward, di ba? We feel something ain't right. Bakit ang laki-laki ng babae? paano siya puproteksyon ng lalaki? Ang liit-liit niya. Di ba? We feel something ain't right? Parang di ata tama. Ah. <laughs> o, sinabi ba sa college natin yun? Na We should feel that way pag nakakita tayo ng malaking babae at maliit na lalaki na nagsasama. oh, hindi naman tinuturo sa college yun. But we feel it naturally that there is something in tribe. Why? Because that is the natural design. Kailangan mas malaki lagi yung lalaki. Paano magiging protector yung lalaki kung maliit siya sa babae? Di ba? Ano, you expect the woman because malaki siya, siya yung magpoprotect sa lalaki? Pag inaape, kapag ininsulto, iiyak-iyak, uuwi ng bahay? O oh, magagustuhan nyo ba yun, girls? Na may husband kayong iiyak-iyak? Sige nga. Cherry and Colleen? Hindi po, Father. o, oh, hindi ba <laughs> <laughs> Meron kang husband na umuwi, iiyak-iyak ko oh, kasi inaway, sinero mo na ng boss? O, oh, matutuwa ka doon, Colleen? No. Oh, you see? <laughs> Walang ganun dapat na pangyayari. Your wives look up to you na somebody na naninindigan, matapang. Alam yung ginagawa niya. Tama, naayon sa utos ng Diyos. That is, that is the kind of husband that your wife expects from you. Hmm. Punta na tayo sa chapter 2 the interaction between God and man. Because in chapter 1, it shows the interaction of God with the man, with the two, male and female, without giving them the chance to speak. No? Hindi pa nagsasalita yung dalawa dito sa chapter 1. Sa chapter 2, nagkaroon na ng chance na makausap nila ang Diyos. So, basahin natin. This is for the man, kaya papabasa ko to kay Dale and Renz. Hati kayo from until verse 14 si Dale and verse 15 to to 23 si si Renz. Okay? Yeah. Dale? Hey, Bob. This, this is the account of the heavens and the earth when they were created, when the Lord God made the earth and, and the heavens. Now no shrub had yet appeared, appeared on the earth, and no plant had yet sprung up. For the Lord God had not sent rain <clears throat> sent rain on the earth, and there was no one to work the ground. but streams came up from the earth and watered the whole surface of the ground. Then the Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life and the man became a living being Now the Lord God had planted a garden in the east in Eden and there he put the man he had formed The Lord God made all kinds of trees grow out of the ground trees that were pleasing to the eye and good for food In the middle of the garden were the tree of life and the tree of the knowledge of good and evil a river watering the garden flowed from Eden. From there, it was separated into four headwaters. The name of the first is the Pishon. It winds through the entire land of Havilah, where there is gold. The gold of that land is good, aromatic resin and onyx are also there. The name of the second river is the Gihon. It winds through the entire land of Cush. The name of the third river is the Tigris. It runs along the east side of Asher. And the fourth river is the Euphrates. Friends, kauna, Thank you, David. Okay. Uh, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. And the Lord, command Lord God commanded the man You are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of knowledge of good and evil. For when you eat from it, you will certainly die. The Lord God said, It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him. Now, the Lord God had formed out of the ground all the wild animals and all the birds in the sky. He brought them to the man to see what he would name them. And whatever the man called each living creature, that was its name. So the man gave names to all the livestock. The birds in the sky and the wild animals. But for Adam, no suitable helper was found. So the Lord God caused the man to fall as in, to fall into a deep sleep, and while he was sleeping, he took one of the man's ribs and then closed up the place with flesh. Then the Lord God made a woman from the rib, he then he had taken out of the man, and he brought, brought her to the man. The man said, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman. Thank you, Renz. Thank you. Now, isa isa-isahin natin, ha? Huwag nating basahin to na mabilis. Huwag nating basta lampasan because this is loaded. Nandito lahat yung mga katangian ng, ng Diyos at pati ng tao na nilagay niya sa pagkatao ng male and female. Pero dito sa chapter na 'to, sa mail lang muna tayo. Now, sabi dito sa mga first verses na binasa ni Dale kanina. Uh, ito daw yung kwento, account, pangyayari kung paano na-create ang heaven and earth. Sa verse 5, wala pang tumutubong halaman, bakit? Because the Lord God had not sent rain on the earth. Wala pang tubig na umaagos sa lupa. Wala pang halaman. May reason din kung bakit hindi pa siya nagpapadala ng tubig. Anong reason? Because wala pang taong mag will work sa ground. Sa so verse 5, there was no one to work the ground. So may katangian dito ang Diyos na very organized siya. Hindi ba dapat maging organized din tayo bilang tao na siya namang nilagay niyang kapasidad basta gamitin lang natin yung ating utak? Di ba? na bago tayo kumilos ay mayroong planning, na bago tayo magbuo ng pamilya ay mayroong planning na dapat gawin, na pinag-iisipan natin kung hanggang kailan yung ating trabaho, ang mag magiging empleyado lang ba ako hanggang maging 40 years old ako. Paano na kung pagdating ko ng 40 years old, eh, lima na yung anak namin, kakayanin ko ba? Hmm. Marami na ako nakitang pamilyang nasira because Tumigil sa Kadi Dream, vision yung husband. Hmm. Kasi walang planning eh. May nag-asawang taga-gobyerno, husband, taga-gobyerno na kontento na siya sa pagiging taong gobyerno. True story to ha. Huh? And here's the wife who have a very big vision because walang vision yung husband eh. So yung wife yung nag-vision. Nangarap para sa pamilya. Anong vision niya? Gusto niya mapaaral sa exclusive girls school yung dalawang babae nilang anak. So para mangyari yon, nurse si mother nag-abroad sa UK. Napag-aral naman sa exclusive girls school ang mga anak na babae. Habang nasa gobyerno pa rin si husband bilang ordinaryong empleyado. Ano nangyari later on? May nakilala si wife doon na foreigner. Hmm. You know what happens next? Nasira yung marriage. Kulang sa planning si husband eh. Nakontento na siya. Kung anong kinikita na, yun na lang. Eh may big dream si wife. Kasi wala siyang big dream. Nag-take over si wife. Nasira yung marriage. Why? Maybe baka pumasok sa marriage ng walang sapat na planning or paghahanda sa future nako kung ano lang yung present na meron siya, siguro sinabi niya sa wife niya, pagtiisan natin, eh, employado lang ako, ano magagawa natin? Taong gobyerno lang ako, ano magagawa natin? Magkano lang sahod ko? Hmm. And many stories that I can tell. True stories. Now, nung susunod na yung human being, then the Lord God formed a man, verse 7, from the dust of the ground. Galing saan ang man? From the dust of the ground. Sa lupa galing ang lalaki at hininga niya ito ng buhay. And the man became a living being. Now, the Lord God had planted a garden. Sino yung nagplant ng garden? The Lord God. Sino? Siya mismo. Saan? Sa east in Eden. At doon niya nilagay yung taong ginawa niya. And there he put the man he had formed. Ano sumunod? The Lord God made all kinds of trees. Lahat ng klase daw ng puno, tumayo na, eto na, sino yon mga puno na yan? Mga puno na pleasing to the eye and good for food. Mga, may mga prutas siguro na nakatakam-takam kainin na pwedeng ikabuhay ng taong ito na nilagay niya doon sa garden. Kahit di siya magluto, kahit hindi siya magtrabaho, merong kakainin yung human being doon. In the middle of the garden, sa middle daw, ay merong tree of life and the tree of the knowledge of good and evil. Okay? Verse 10 hanggang 14 ay meron daw apat na rivers watering or uh, flowing from Eden. Flowing from Eden. Na hinati sa apat. Ano yon? Pishon. Na may mga gold. Anong sumunod? Gihon. second river na resin onyx precious stones nandoon it winds through the entire land of course and the name of the third river is the tigris and the fourth is euphrates if you check the map these four rivers are still existing today and the archaeologists trying to discover everything about the bible validating the truthfulness of the bible they all discovered these four rivers Kaya they are concluding na ang Garden of Eden ay nandito sa lugar na to. Anong lugar ngayon niya? It is called Mesopotamia before. What is Mesopotamia now? Can anyone... Persia? Uh, huh? Tama ba? No, it's Iraq. Uh, Iraq. Sorry. Iraq. So, they concluded na yung Garden of Eden nandito because nandun yung four rivers eh, which are still existing until today. But they cannot find the Garden of Eden. Hindi nila mismo makita yung physical evidence. Alam nyo kung bakit? Because Garden of Eden is an environment created by God. Because garden means order. Orderliness. Being organized. Maayos na lugar. Maayos na environment created by God. And Eden means a spot on the earth with an open door to heaven, discovered by Dr. Miles Monroe. Spot sa mundo na kasama ng Diyos ang male and female. Kaya pag mo mabuti, kung marriage ay nabuo sa loob ng Garden of Eden, mag-work ang marriage kung nandun tayo sa environment of God. Anong environment yun? Yung sinusunod lang natin ang gusto ng Diyos. Without any conditions. Without any debate. Hindi tayo nakikipagtalo sa Diyos. Hindi natin binibigyan ng kondisyon yung sinasabi ng Diyos na pagaya ng Lord, bakit ko siya mamahalin kung hindi naman niya ako nire-respeto? O Lord, bakit ko siya nire-respeto kung hindi naman niya ako minamahal? We are not entitled to our opinion to God. Never mong makikita na nagreklamo dito ay yung lalaki sa Diyos. Sunod lang siya ng sunod sa nangyayari sa Diyos. Sa ginagawa ng Diyos. Oh, Kaya nung makita niya na hindi yata tama na siya ay nag-iisa. Alone means all in one. In Hebrew. Kahit i-research nyo pa yan. The Lord God said, it is not good for this man to be alone. Siya yung nagsasabi, hindi yung lalaki ang nagsasabi na, Lord, malungkot ako. Hindi po siya malungkot. Hindi niya alam yung kalungkutan. Lahat po ng nalalaman niya dyan sa loob ng ng environment ng Diyos ay puro kasiyahan. Hindi niya kailangan magtrabaho because may puno, may mga prutas na masasarap. Hindi niya kailangan magtrabaho. Anong purpose bakit siya nilagay doon? The Lord God took the man, verse 15, in the Garden of Eden, for what reason? To work it and take care of it. Yung work na word dyan is not the work that we know today. di ba? pag nabasa na natin na work, pag narinig natin work, ah trabaho yan. Hindi. Work in Hebrew means to become. It's the word ergo in Hebrew. Which means to become. Ano yung nabivisualize mo sa sarili mo balang araw? Maging ganun ka. Gusto mo maging engineer balang araw? Maging ganun ka. Gusto mo maging doktor balang araw? Then maging ganun ka. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, pag nakita ng bata ng maaga yan, eh, disiplinado na yung bata. Hindi eh, mo na kailangang saway, sawayin yan araw-araw. Madidisiplina niya ang sarili niya. Aalisin niya yung mga kaibigan na nagsasaya ng oras sa kanya. Yung parenting na to ah. Uh, hindi siya makikisama sa mga batang tambay lang ang tambay. Puro kalokohan yung ginagawa, hindi. Kasi alam niya, hindi ito papunta doon sa vision na nakikita ko. The same with how a tree grows up. 'Di ba sa process of pagtatanim, pagpapalago ng puno, may proseso 'yan na inaalis yung mga yung mga sanga na patay or hindi makakatulong sa paggrow ng puno. The same with us human beings. Kapag may mga kaibigan tayong nagbibigay ng bad example sa atin, we have to take them out of our lives. Kasi hindi siya to makakatulong papunta doon sa kanong gusto natin, na nakikita natin, na visualize natin. Hmm. Ganon din pa nag-asawa ka na kung may mga friends kang hindi nagbibigay ng maganda example sa'yo, wala rin direksyon, eh, iwasan mo yan. Na puro inom lang. Pre, inom tayo. Pre, ko ano naman, nagkasawa ka lang, ninalimutan mo na kami. Hindi kailangan ng marriage yan, yung pakikisama mo. Palino ka dapat makisama? Eh, di sa asawa mo na. <laughs> di ba? Niyaya ka ng mga kaibigan mo. Ang isasagot mo dapat, wait lang, pre, sasabihin ko muna sa asawa ko. Ganun ang tamang sagot. Hindi yung pag naiyaya ka na, oo ka na kagad. Hmm. Gugulatin mo na lang yung asawa mo, may lakad kami ng mga barkada ko. O, anong feeling mo pag hindi ka sinabihan, Colleen? Hindi ka sinabihan ni Dale. Anong feeling? Siyempre, di ba? Magagalit. Di ka matutuwa, di ba? Di ba? Ano, may lakad kayo? Three days sa Baguio? Sa Baguio siya. <laughs> Ang oh, tagal ng taga pa. o <laughs> oh, Burakay, Burakay. <laughs> oh. ano, magbuburakay kayo 3 days tapos kayo kayo lang. Nakakatuwa ba 'yon, Cherry? Hindi po. Oh, so, di ba? <laughs> hindi. Because it goes against your system. Na dapat nagdidesisyon kayong dalawa, hindi isa lang. Hmm. Sabi dito, took the man and put him in where he should be. Ano yon? E eh, yung garden. Ano yon? Yung organized na place. Ano yon? With him, living with him, with God. For what reason? To work it and take care of it. Now, the meaning of take care of it means you have to protect that environment. You have to protect your family. Everything that comes after. ba? Diba? Matapos kang ilagay ng Diyos yan. Matapos mo mag mag-asawa you are now legally and morally obligated to protect your wife and your children. Hindi nila gugustuhin umuwi ng bahay na merong lalaking husband na mainitin ang ulo. Hmm? Imbis na ikaw yung protector, maglalayuan sa iya. Makikita mo na lang, uwi na, gabi gagabi na uwi yung mga anak mo. Oh. Because takot silang umuwi. Dahil hindi peace yung nararamdaman nila sa loob ng tahanan. Kaya yung tahanan ninyo dapat ay siyang Garden of Eden ninyo that will only work to your benefit if you will just follow God's instruction inside your marriage. Hmm? And the Lord God commanded the man. Sabi niya, makakain mo kahit anong puno dito, kahit prutas dito, sa lahat ng puno dito sa Garden. Pero may isang hindi ka dapat kainin. Ano 'yon? Yung prutas mula doon sa puno ng knowledge of good and evil. What happened when you eat it? You will certainly die. Now, this instruction was given before the woman was created. Napansin niyo? Yung verse 15 na 'yan, loaded talaga 'yan. Binigay yung instruction na yan before the woman was created. After that, nasabihin ng Diyos yan, the Lord God said, it is not good for this man to be alone. Dito nagsimula ang concept ng relationship. Yung alone kasi means all in one. The man was loaded with 8 billion people na meron tayo ngayon. Nandun sa katauhan niya. Hmm. So sabi ng Diyos, hindi yata good na nag-iisa siya. Kailangan ko siyang i-split. I will make a helper suitable for him. Pero siguro, for some reason, tinesting muna niya itong tao kasi nga, we have freedom to decide. Eh. Pero malinis ang pagkatao ng lalaking yan sa oras na yan. Walang alam na dumi, walang alam na toxic kasi he is inside a place created by God na very peaceful, very quiet, very productive at walang negativity sa loob ng Garden of Eden. The Lord God formed out of the ground all the wild animals and all the birds in the sky. So what follows are the animals. Nauna ang animals before the woman. He brought them to the man. Bakit? Para pangalanan. And see, Whatever the man called each living creature, that was its name. So the man gave names to all the livestock, the birds in the sky, and all the wild animals. But para kay Adam, na, pansinin nyo, bigla siyang naging Adam. Na, ang unang description sa kanya before ay man only. But then he became Adam here to identify na siya ay lalaki no suitable helper was found. Wala siyang makitang suitable na helper among these animals. So in response to that, sabi ng Diyos, He caused the man to fall into a deep sleep, malalim na tulog. Why? Because it will be a major operation. And while he was sleeping, he took one of the man's ribs. Kinuha niya yung isang tadyang and then closed up the place with flesh. Tinakpan niya uli with flesh. Then the Lord God made a woman from the rib. Saan galing ang babae? Sa bahagi ng katawan ng lalaki, hindi sa lupa. Kaya scientifically proven, mas matibay ang buto ng lalaki kesa sa babae. Bakit? Because the man has a purpose. Bakit ganun siya ginawa ng Diyos? Mas mahaba ang resistensya, mas matagal ang resistensya ng lalaki. Kaya ang laging victim ng sakit sa buto ay mga babae. Why? Because they are made of flesh from the man. And so God made the woman from the rib. He had taken out of the man and he brought her to the man. Dinala niya ito sa harapan ng lalaki. Brought means paraded. Because God will never touch your freedom to choose kung sino magiging asawa mo. He never told Adam, this is your wife. Walang pangyayaring ganon. The next thing we know, sabi ng lalaki, the man said, verse 23, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. Ito na ngayon ang, ang buto ng aking mga buto. Laman ng aking mga laman. Na siya ay tatawagin woman. So who said that it is the man? It is not God who said, make her your wife. This is your wife. No. There was nothing like that. It was the man who said. That's why you will feel there is a feeling of ownership between the two of you. Why? Because alam mong ramdam mo na bahagi ng katawan mo yung asawa mo. Kaya hindi ka papayag naka, na nag, merong ibang taong nakikinabang sa asawa mo. Hindi hindi ka papayag because it's part of your body. You feel that way naturally that you own each other. Ganon din ang babae. Hindi siya papayag na may ibang tao nakikinabang sa iyo. Hindi siya papayag na may ibang tao gagamit sa iyo. Because she owns you. And he also owns you. Dito po yan galing. Hmm. Kaya hindi rin papayag yung asawa mo na bigla ka lang mawawala nang hindi ka nagsasabi. Bigla mawawala sa tabi mo. <laughs> yung asawa mo. Oh. -de decision mag-isa yung asawa mo. Hindi ka matutuwa. 24/7 alam mo dapat kung nasaan ang asawa mo. 'Di ba? Mm. There's a feeling of ownership. Now, yung brought na word dito means in Hebrew, paraded, pinarada ng Diyos. Palakad-lakad lang yung babae. Hindi ka didiktahan ng Diyos kung sino pa ang pangasawa mo. Eh, palalakarin lang yung sa harapan mo. No? Of all people, bakit siya napansin mo? Oh, there must be something special. May naramdaman ka. May naamoy ka sa kanya. That's why siya yung pinili mo ngayon na maging asawa for life. Diba? That's also one capability for us planted by God to know and realize and feel kung sino yung makakasama natin sa habang buhay. Now, sa chapter 3, ay nangyari ang panunokso. We were all taught to believe na ang babae makasalanan. Hindi po makasalanan ang babae. Husbands, kailangan nyo ma-realize today na kapag nagkaroon ka ng pagkukulang, sa marriage, everything will fall apart. Because sa iyo nagsimula ang marriage, ikaw lang ang pwedeng masisi kapag nag-break out ang institusyon na yan. And that will also be proven through this incident in chapter 3. Pakibasa nga, Colleen, hati din kayo ni Cherry. Pauline, si verse 1, hanggang 7. Si Cherry, yeah. verse 9, ah, verse 8. Pauline? Oh, yeah. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the man, the woman, Did God really say you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, you may eat fruit from the trees in the garden, but God did say, You must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not certainly die, the serpent said to the woman. For God knows that when you eat from it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband, who was with her, and he ate it. Then the eyes of both of them were opened, and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Thank you, Sherry. Mm -hmm. Then Thank the you, man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, Where are you? He answered, I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid. And he said, Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? The man said, the woman you put here with me she gave me some fruit from the tree and I ate it. Then the Lord God said to the woman, "What is it? What is this you have done?" The woman said, "The serpent deceived me and I ate." So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock." Thank you, Terry. Now, before I move on to discuss this chapter yung kaninang napag-usapan natin, kinuha yung babae sa katawan ni lalaki. From the rib. Di ba? I want you husbands to understand which God wants us to understand also. Na kaya sa katawan natin kinuha ang babae is to tell us kapag tayo ay nag-asawa, that is our baby. Tayo ang unang nanganak. Hypothetically tayo yung unang naglabas, tayo yung source, pinanggalingan because nananahimik sila eh, inalok natin ang marriage eh. So everything that they need, like a baby, is to be sustained by its source. Sino yung source? Tayo as lalaki. Tayo bilang husband. Nananahimik yan eh, kaya niya mag-produce din eh, on her own. Kaya niyang yumaman on her own, kahit single siya. And yet, we invited her to be married to us husbands oh ano ngayon ang magiging natural effect he or she would she will expect you to provide for everything that she needs all throughout your marriage hmm. kaya nga pagpera nila pera lang nila because there is a natural feeling for them for you to provide for everything that they need Nagtatago ng sarili na lang pera yan. <laughs> Nang hindi mo alam, husband. <laughs> kasama na doon yung takot. No. Kasama doon yung fear na tinuturo ng mundo. Mag-ipon ka, girl. Baka pag iniwanan ka niyan, zero ka. <laughs> oh. Kasama doon yung silent fear na naramdaman nila na kapag meron silang gustong bilhin, di mo mabili. Sila bibili mayroon sila pambili. Alam mo ba sa setup ng marriage eh from God to husband to the female then to the children. Ganyan na sequence niya. God, husband, female, the wife, and the children. Sa mga gagaling yung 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 needs natin from the source. Kanino? From God. Provided niya na eh, lahat eh. Oh, meron kang ability to find it. Binigyan ka ng, ng kakayahan. Blessed ka na eh. So, galing sa God, papunta sa iyo, husbands. Then, papunta sa babae. Kaya the woman expects you to provide for everything that you need in the family. Sa iyo man niyo. Kaya pag pera nila, kanila lang. No? Pag pera mo rin, pera din nila. That's the reason why. Because it's natural to us na embedded sa ating pagkatao. Kaya mapapansin niyo na napatunayan ko rin kasi may asawa ko. Oh, yung babae, sorry to say this girls, pero it's your nature, ha? <laughs> yung babae, gastos lang ng gastos yan. <laughs> gastos lang ng gastos yan. But you have to manage that, girls. Kasi yung concept ng helper, takbuhan ka ng husband mo sa oras ng pangilangan. Pag nagipit ang husband mo, sa'yo yan tatakbo. Sa'yo yan manghihiram ng pera. Kaya questionable girls kapag wala kang savings. Questionable girls, hindi siya matutuwa kapag shopping ka ng shopping nang hindi niya alam. Na meron ka pang limang sandals, namili ka na uli ng another sandals, you have to manage your weakness. It's your weakness to buy those things na magandang kulay, magandang design, kahit walang purpose, walang paggagamitan, bibilin. Why? Because gusto mo lang ang kulay. Gusto mo lang yung design. Gusto mo lang maging in. Gusto mo maging updated. Ganyan sila, husbands. Mm. <laughs> okay? Yan ang mindset nila. Maglabas na maglabas. Gumastos na gumastos. Mm. But, warning lang, you have to manage that weakness. Girls, or future wives. I-manage nyo yan. Dahil your husband will expect you to have savings. Hmm. Kaya pag yan, wala. Wala kang mapakita. Wala kang mapahiram. Eh, baka tumakbo yan sa mga ex niya. <laughs> And you will never like it. Ha? Huh, wives? Na yung husband nyo nangungutang sa ex? o, <laughs> oh, baka sabihin pa nung ex nila eh. Ikaw kasi kung saan-saan ka tumitingin eh. o, <laughs> oh, sa kanila tuloy nangungutang. Mm. And you know what happens next, no? Hindi na maganda. Hindi mo magugustuhan. Pangalawa, pwede kang ma-question. Wife, saan mo pera mo? Bakit wala? Hmm? Yung pala, si mommy and daddy mo, walang bahay, kinuha mo ng bahay. Ikaw yung naguhulong, dahan-dahan. Oh. So, without your husband knowing it. Problema yan sa marriage. Bakit? Dinesisyonan mo mag-isa eh. Hindi matutuwa si Dale at si Renz diyan. Kahit malinis yung intention mo, kahit mabuti yung intention mo para sa magulang mo, hindi matutuwa ang husband mo diyan. Di ba no, Dale and Renz? Tama po. Tama po. <laughs> <Tama. laughs> <laughs> hindi sila matutuwa diyan. Kahit pa napakalinis ang intention mo. Ha, why? Yan ang nangyayari sa Pilipino ngayon eh. Sa mga nag-asawa eh. Kasi hindi naintindihan yung design ng marriage. Anong sabi ng Biblia? Si Jesus Christ mismo. Anong sabi niya? Kapag nag-asawa ka, you will leave your father and your mother. Sa lalaki niya sinabi yun, a man shall leave. Lalaki lang. A man shall leave his father and mother. Kaya hindi rin pwedeng iuwi mo ang wife mo sa parents mo na may malaking bahay. Ha, Dale and Renz? Hindi right. pwede. Hindi pwede. It's a violation of God's law to bring home your wife to your parents' kingdom. You will know what happens next. Sila magpapatakbo ng buhay ninyo. Because you are inside their kingdom. You have to have your own kingdom pag nag-asawa ka. Kaya it's not a suggestion na humiwalay sa magulang. It is a law of God kailangan mong sundin. Otherwise, you will face the consequences. Hindi mo magugustuhan na yung bienan mo ang nagdi kung sa mag-aaral yung anak mo. Wala kang magagawa kapag sila yung magbabayad. Because wala kang capacity magbayad sa studies ng anak ninyo. Pag nakita ng parents niyo na hindi pa kayo nagkasawa kayong hindi ready, o sila magdi-dictate sa inyo how to run your life as a family. And I have seen a lot of couples like that. I have a client na na mayaman yung pamilya, ah. mayaman, yung, mayaman yung pamilya nila sa Mindanao. They are both Muslims. Kumonsulta sa akin for help. Yung husband niya, walang choice sa sarili niya. Hindi ba pag desisyon? Bakit? Hanggang ngayon, suportado sila ng parents ng lalaki. Hanggang ngayon, yung tinitirahan nilang bahay kahit marami, pag-aari na magulang ng lalaki. 13 years na sila nagsasama. Meron na silang dalawa, tatlong anak yata. O, oh. sunod-sunuran itong lalaki. Why? Because jobless. Hindi ba ka-produce ng sarili niya ang pera. Lahat ng kilo salita gawa niya galing sa parents. Sunod-sunuran ang husband. Hanggang one day. Hindi lang one day eh. Many years na nagsasuffer itong babae. Because hindi nila mapatakbo yung pamilya nila on their own. Lahat ng decision ginagawa kilos nila is mandated by their in-laws. Hmm, kaya humingi na ng tulong. Kaya katakot-takot na sermon yung narinig ng lalaki. Galing sa akin. <laughs> Kahit pa Muslim sila, eh ang design ng marriage ay isa lang. So pag di ka sumunod diyan, your religion does not matter. Yung marriage ang masusunod. Yung produkto ang masusunod. And it is not our product. It's God's product. We have to align ourselves, ano man ang religion natin, we have to align ourselves to the design of marriage. Hindi tayo pwedeng magdebate or makipagtalo sa Diyos about His product. Yung, pag, yung feeling natin na entitled tayo sa rights to speak, rights to give our opinion, galing yan sa democratic system of government given by the Greek philosophers. Iba ang sistema ng Diyos sa kanyang gobyerno. Siya lang yung hari. Walang pwedeng mag-counsel sa kanya. Walang pwedeng mag magpayo sa kanya. Walang pwedeng makiusap sa kanya. Walang pwedeng makipagtalo sa kanya. That is the nature of a king. Kaya nga siniguro niya. Siniguro niya sa Isaiah 9. Verse 6. Na yung danating na bata na sanggol is king of all kings. Siya yun, God na bumaba in two legs. That's Jesus Christ. Kaya kailangan niyang linawin yung mga naintindihan natin before naturo from the Old Testament, kailangan niya i-correct pagdating niya. Because ang dami ng wrong conception, mga maling paniniwala, maling pagkakaintindi tungkol sa marriage. Hmm. Kaya dito, malalaman natin kung saan nagkulang yung lalaki. Bakit natukso ang babae. Okay? Sabi dito, yung serpent daw, ang pinakamatalino sa mga wild animals na ginawa ng Diyos. Sabi niya sa babae, sinabi ba talaga ng Diyos na huwag kayong kakain ng kahit anong prutas dito sa garden? Kinaklaro niya sa babae, no? you will you will be surprised. Bakit alam ng ahas? <laughs> Di ba? Sagot ng babae. The woman said to the serpent, Pwede tayong pwede raw kaming kumain ng kahit na anong prutas dito sa garden, pero sinabi din niya na wag daw namin kakainin yung prutas na nandoon sa gitna ng garden. Na pag hinipo daw namin, kami ay mamamatay. So, imagine this woman na hindi naman sinabihan sa lalaki sinabi, and yet he knows it, and yet she knows it. Bakit niya kaya nalaman? Ha. Dale and Rams. Bakit nalaman ni babae yung instruction? Mm, sinabi ng lalaki. 'Yun. Iyon. Sinabi. sinabi ng lalaki. Pinasa yung bilin ng Diyos sa kanya. And when we read the New Testament, base sa salita ni Apostle Paul sa New Testament, ang mga husbands pala ay teacher aside from being a leader. Hmm. Pakibasa nga, uh, Dale? Medyo natatakpan po yung taas. Teka. Hide floating meeting controls. Yan. Yeah. Kita Kikita mo na? Up. Ayan, yeah. pakibasa nga. Husbands, you are called by God to be your wife's teacher, and if they will learn anything, let them ask their husbands at home. Iyon, 1 Corinthians. Corinthians 14.35. Thank you, Dale. Aside from being a leader pala, tayo ay teacher ng ating asawang babae. Kaya... They get frustrated kapag wala natututunan yung asawa natin sa atin <laughs> So, kung tayo ay teacher pala ng ating wife, Dale and Rens. It is only logical for us to be knowledgeable of things around us. No? Dale and Rens, it is only logical for us to learn a lot of things para pag tinanong tayo ng asawa natin, masasagot natin ng tama. Tama ba, Colleen and Cherry? Yes, yes. po. Uh, oh, diba? That's why deep inside your hearts. You, you seek direction from your husband. You feel that way. It's natural. Kaya you get frustrated sa isang lalaking hindi naninindigan, walang alam. You get frustrated sa mga lalaking walang masabi. Sasabihin na lang sa'yo, ikaw na bahala, ikaw na mag hindi ko alam yan eh. <laughs> Di ba? Hindi gusto ng mga wife yung ganong lalaki. Husbands. They seek direction from you. Hmm. Bakit kaya? Kasi ginawa sila ng Diyos to be emotional. They always say what they feel, not what they think. Ang pagkakagawa sa lalaki, logical. O, oh, kaya kailangan mong gamitin yung pagiging logical mo. Husbands. Di ba? That is what stated in the book of men are from Mars, women are from Venus. Magkaiba eh. Kaya nga pag nag-isang katawan, ang male and female, nagsama, ginawa ang tama, hindi nagtuturingan ng kalaban sa isa't isa, ginagawa ang roles, nagsasubmit sa isa't isa, tumatalino ang isang mag-asawa, lumalago ang buhay. Yumayaman ang mag-asawang ginagawa ang tama. Hmm. Kaya pag leader ka lang tapos wala kang mga kaalaman eh how to lead without knowledge without information na nangyayari sa mundo na ang siya magiging compass mo lang eh yung sinasabi ng Diyos. Kapag may narinig ka outside your home na something pwede ka muna naka-align ba yan sa sinabi ng Diyos? Hmm. For example, yung divorce law. Susuporta ka ba sa divorce law? Di ba? Iko-compare mo sa sinasabi ng Diyos. Teka muna, hindi yan ang sinabi ng Diyos. Anong sinabi ng Diyos? Anong sinabi ni Jesus Christ? Balikan natin yung usapan nila with the apostles. Sinetesting siya ng mga religious leaders during his day. Sabi niya, bakit pumayag si Moses na bigyan ng divorce ang mga tao? Moses was the very first to give divorce to the people. Anong sagot niya? Pumayag si Moses, desisyon ni Moses yun, hindi yung utos ng Diyos, desisyon ni Moses yun, dahil antitigas ng ulo nyo. Saan tumigas ang ulo ng tao? Sumunod na verse, sabi niya, you can find this in Machu, wala lang dito sa slides ko. Sabi niya, because hindi nyo ba naintindihan from the beginning, bumalik siya sa umpisa, bumalik siya sa Garden of Eden, hindi nyo ba naintindihan kayong matatalinong tao na ginawa ng Diyos ang male. Anong sumunod? Ang female. E eh, nag-asawa. Anong susunod? Iiwanan ng kanyang magulang. Iiwanan ng male. Ah, iiwanan ang father and mother. Anong susunod? Magsasama sila. Anong susunod? Sila ay magiging isang katawan. So bakit nagiging dysfunctional ang marriage? Because ayaw nilang maging isang katawan. Naintindihan nyo na ngayon kung bakit may naghihiwalay. Ha? Naintindihan nyo na? Colleen and Dale? Cherry and Renz? Yes, po. Yes, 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 po. po. Mm. Kaya huwag kayong basta-basta mag-comment sa mga divorce posting na nakikita nyo sa social media. Tapos pag nag-comment ka doon, eh, yeah, opo, opo, tama. Entitled po ang bawat isa na maging masaya, bla, bla, bla. Eh, pag may <laughs> nag-comment sa inyo ng ganyan, ayun ako, delikado na yung marriage ninyo. Ngayon pa lang. <laughs> Paano naging delikado? Yung mentality mo, that you have this right to get out of that marriage someday pag hindi na kayo magkaintindihan. Lason yun eh. Lason yun. Nasisira sa iyong kaisipan. Tapos nood ka pa ng nood ng telenovela. Ng legal wife. Mrs. Montero. Kung sino-sino pa. Lason yan na mag dudumi sa iyong kaisipan. Nananahimik yung husband mo galing trabaho bigla mo na lang tatanungin, bigla ka na lang magdududa. Ikaw ha, sa kagaling, ba't late ka na? Siguro may kadate ka, no? Di ba? Pagdududahan mo yung asawa mo eh, kasi ang dumi ng mga pumapasok sa iyong kaisipan. Kaya huwag kayo manunod ng telenovela pag nasa bahay lang kayo, ha, girls? Manood kayo ng mga mabubuting bagay. Ang katawan natin, dinisign para lang tumanggap ng mabuting bagay para hindi mag-dysfunction. Hmm. Remember that. Okay? Nako, overtime na tayo. Ang dami ko pang gustong sabihin. 12.31 na. Gutom na kayo? Medyo po. <laughs> Medyo. <laughs> oh, sige, right? sige. Oh, sige, sige. Sige, sige. Konti na lang ha, konti na lang. Tapusin natin 'tong verse 3. Okay. Sabi niya sa babae, hindi kayo tunay na mamamatay. So binobola niya yung babae. Kasi nga, ang pagkakaintindi ng babae, the moment she touches it, she will die instantly. Tutumba. <laughs> sabi ng sabi ng ahas, hindi ka mamamatay. Hindi ka tutumba. Instantly. Na dead on the spot. Hindi ganon, sabi niya. Pag kinagat mo yan, you will, your eyes will be open like God who knows the right and wrong. Hmm. You will be like God, knowing good and evil. So nabola siya, na, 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 na brainwash siya, nagduda siya ngayon. Anong ginawa niya? He, nung makita niya kumukutik-kutitap yung, uh, yung frutas, yummy, good for food, pleasing to the eye. The same feeling that we see kapag katakam-takam yung pagkain, di ba? Pagka medyo oily, medyo sa ganda ng presentation. That's how she felt that time. So, desirable also for gaining wisdom she took some and ate it she took some and ate it kinagat niya then she also gave some to her husband nasaan yung husband biglang naging husband yung lalaki oh napansin nyo biglang naging husband the moment she touches it the man became her husband nasaan yung husband nasaan colin nasaan kolom. Ayun po. Ayun. Who was who has who was with her. With her, katabil lang. Mm -hmm. And yet nangyayari yung temptation. Mm -hmm. Oh. Mm -hmm. Nang inabot na sa husband, kinagat din ni husband. Bakit? Eh iba na yung nararamdaman nila eh. There is a feeling of sensation because they touch that thing na nasa middle. Did you know that according to my revelation, according to what God gave me, this was sex. Sex ang ginawa nila dito. The evil or the Satan taught them how to do it. Because they don't know eh. Ang bilin ng Diyos, huwag nyo nga hawakan yan. Because when you touch that, something will happen. Di ba? May nangyayari talaga pag hinawakan natin yung middle part ng katawan natin eh. Something will happen tapos may katabi kang babae. <laughs> o, ano nangyari? Nabuksan ang kanilang mata and they realize sila ay hubutubad. Hmm. Kaya nagtakip sila na malalaking dahon sa sarili nila. Nahiya silang bigla. Hmm. Yun ang natural na nangyayari after we did that. Tatayo tayo at magtatakip ng katawan. May hiya tayo. Naturally. Now, the question is, bakit pinagbawal ng Diyos yung marriage. Eh, kung product niya yung marriage, bakit sila pinalayas after? Bakit sila sinermonan after? Hmm. Masasagot natin yan as we go on through the verses. Then the man and his wife, narinig nila, no? Bigla naging wife o, oh, the husband and the wife, heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day. Nagtago sila among the trees of the garden. Pero ang unang hinanap, sino? The man. Where are you? Verse 9. Sagot ng lalaki, I heard you in the garden and I was afraid because I was naked. So I hid. Sino yung sabi sa iyong hukaw hubutubad ka? Kinain mo ba yung prutas sa pinagbabawal ko? Na wag mong kainin? Anong ginawa ng lalaki? Anong sagot niya? The woman you put here with me. Anong ginawa ng lalaki? Sinisi yung babae. No, ganun tayo pag na-test na tayo, no. Ang nakikita natin yung asawa natin. Ang bini-blame natin yung asawa natin for every misfortune, every mishap sa ating married life. Ang nakikita natin lagi asawa natin. Which is bad. Which is bad. Kasi ang posisyon yung dalawa. Pag nilalabanan nyo ang mga hamon sa buhay ay dapat back to back kayo because ito lang daw yung part na katawan natin na unprotected. Kaya pag nagdikit yung dalawang likod ninyo makikita nyo in all direction yung lahat ng problema that you can fight together. Example, nagbook kami sa resort ng asawa ko. Yung resort na yan kulang pala sa facilities. Eh yung asawa ko kung comfortable, na i-book yung lugar because maganda, excited. During lockdown ito ah. Nakakalabas kami during lockdown eh. <laughs> so yung resort solo-solo namin. Pero I got frustrated when I didn't see any kitchen, mga ka plato, pagkakainan. So dahil yung asawa kong nag-book, kailangan ko bang atakihin yung wife ko for not checking? Wrong hindi ko dapat aatakihin yung wife ko. Sinong inatake ko? Yung resort. Yung resort. Bakit hindi nyo nilalagay dito sa inyong information na kay kayo sa ganito, wala kayong ganito, wala kayong ganito. Si sana nagdala kami. di ba? Kaya nung dalawa na kaming umaatake doon sa admin ng resort, ang sarap ng feeling na inaaway namin sila together. <laughs> oh. oh. Yun, ang dapat natin gawin kapag tayo ay natetest. Together kayong lalaban. Together kayong lulusog. Hmm. Not to look at your wife or your husband as the one who failed to do it. As the one na nagkaroon ng lapse in judgment. Fight the problem together. Do not fight your spouse. Malinaw po, Colleen and Dale? Yes. Clear? Yes, founder. Cherry, cherry Yes, po. okay, very good, huh? Don't forget that. Don't attack your spouse. Attack the problem together. Okay? Kasi yung mga hindi naka-attend ng seminar ko, <laughs> ganyan ang ginagawa. They blame each other. Which could be our natural reaction after kapag hindi naturuan. O oh, sinisi ang babae. Pwedeng sinisisi rin niya ang Diyos dito, eh, 'di ba? The woman you put here with me. O oh, para sinasabi niya, nananahimik ako as a single guy. <laughs> Binigay mo ako ng babae. Eh di ko naman gusto itong nangyari ngayon. He gave me some she gave me some fruit from the tree and I ate it. 'Di ba? Nagtuturo tayo when we are being pressured. Which is not good for the marriage. Then the Lord God said to the woman, What is this you have done? Ano itong ginawa mo? The very first interaction ng Diyos sa babae ay sinisermonan pa. Hmm. Anong tinuro ng babae? Hindi naman niya maituro yung husband. Sino tinuro niya? Eh di yung nanokso sa kanya. Now, in one case, in the Supreme Court, which uh, U.S. Supreme Court, which I read from this book, uh, Persons and Family Relations Law, Meron daw isang kaso sa Supreme Court sa US na may lalaking military na kinasuhan yung asawa niya ng adultery. After so many years of discovery. No, kumbaga, na-discover niya on the third year of marriage pero nag-file siya ng case ng adultery on the seventh year or eighth year something. So sabi ng yung adultery, yung adulterer yung driver nila. No? Pinatulan ng wife niya yung driver nila, family driver. So sabi ng mga judges doon sa case na yan, nalaman mo na to 3 years ago and yet ngayon ka lang nag-file? Alam mo bang you are in connivance? Kasabwat ka? Kasabwat ka na because noon mo pa nalaman ay eh, nayaan mo matukso ang wife mo. Hindi yung kaso. Bakit? Connivance eh. Kasabwat ka na because hinayaan mo lang. Ngayon ka lang nagre-reklamo. Hinayaan mo asawa mo matempt ng iba. Na supposed to be, trabaho mo yan, protektahan ang lahat ng membro ng pamilya mo. Trabaho mo yan na to keep everybody intact in the house. Kaya nga doon galing salitang husband eh, from the word house bond. House bond, the one who binds the house together. Mm. At sa lalaki lang binigay yung title na yan. At yung title na yan ay may naka-attach na duties or responsibilities. Now, finally, anong effects ng pag-aasawa before we close? Sa verse 17 ng chapter 3, pakibasa nga uh, Dale, itong first box. To Adam, he said, Because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life. Thank you, Dale. Sa lalaki, sinabi niya na naging Adam na kasi meron ng Eve. Identified na sila as husband and wife. Sabi niya, because nakinig ka sa asawa mo, teka muna, bawal ba makinig sa babae? Bawal ba makinig sa asawa? Una-una siya yung pinagbilinan. So siya yung dapat may control of everything. Di ba? Na huwag mong kakainin. And yet, hinayaan mong mangyari yung pinagbabawal ko. Ano mangyayari ngayon? Curse is the ground because of you. Isusumpa ko ang lupa dahil sa iyo. Through painful toil, pagpapawis, pagpapa, pagsisikap, paghihirap, pagbubungkal ng lupa, you will eat food from it all the days of your life. Bakit? Kasi nung nandun ka sa Garden of Eden, you are enjoying everything. Diba? May responsible parent ka na paggising mo may pagkain ka sa mesa. May responsible parent ka na may pambayad sa school. Lahat ng kailangan mo may allowance ka. Responsible parent. Ganun ang papel ng Diyos sa kanya nung na sila ay nasa Garden of Eden. Hindi niya kailangan magtrabaho nga eh. Everything is provided. Now na nag-asawa ka, kailangan mo na magbungkal ng lupa. All the days of your life. Pag sinabi all the days of your life, eh hanggat buhay ka. <laughs> okay? Hanggat malakas ka. You have to work. You have to feed your family. Sinabi niya sa lalaki directly. Now, iba yung sinabi niya sa babae. Iba. Ano kaya sinabi niya sa babae? ah uh, cherry, pakibasa. Next box. To the woman, he said, I will sharply increase your pain in childbirth. In pain, you will bring forth children. Your desire will be for your husband and he will rule over you. Thank you, Cherry. Apat na bagay ang sinabi ng Diyos dito. Apat. Number one, sabi niya, I will sharply increase your pain in childbirth. Pag sinabing sharply increase, magiging mabilisan na madadagdagan instant madadagdagan. Ano yung madadagdag? Yung pain in childbirth. Aba, eh, mahirap naman talaga mga anak. Masakit mga anak. Kahit na lalaki ako. <laughs> Makita ko lang, di ba? Paano mga anak ang babae? Ang laki-laki nung ilalabas, di ba? Hmm. That will be increased. Pag sinabing increase, meron na existing, dinagdagan pa yung hirap. Naisip ko, pwede naman palang mga anak yung babae noon kahit walang sex na patungayan niya yan through Virgin Mary kahit hindi sinisipingan ni, sinisipingan ni Joseph si Mary ay eh, nabuntis o, si Joseph nga ay eh, gustong ipalaglag eh, kasi alam niya hindi kanya yun eh <laughs> pero pinigilan siya ng angel o, wag mong gagawin yan because ang nasa sinapupunan ni Virgin Mary ay Diyos mismo Emmanuel, God is with us. Mm. Kaya nung nagpakita yung angel sa kanya, tinotektahan na niya si Mary all the time. Mm. Pangalawang sinabi ng Diyos, in pain you will bring forth children. Sa bawat panganganak mo, ay meron kang mga side effects na mararamdaman habang ikaw ay nagbebear ng child for nine months. Araming check-up yan. Nasumakit din ang bulsa ko sa kababayad. <laughs> paghandaan niya yan, husband. Kalo, karaming check-up yung kailangan. Budgetan mo na. Hmm. Wag mo kukunin kay mami and daddy yan, ha, husband? <laughs> Madidismaya si, si wife niyan. Okay? <laughs> Pangatlong sinabi ng Diyos sa kanya. Your desire will be for your husband. Lagi mong nanaisin na makita ang husband mo sa tabi mo. At baka mag-question ka kapag late umuwi ang husband mo. You will always long or yearn to see your husband all the time. Kaya husband, wala kang karapatang magalit kapag kino-question ka ng wife mo. Ngayon pa lang, pinapaunawa ko na sa inyo. Dale and friends. Ha? Wag, wag uuwi ng gabing-gabi dahil questionable talaga yun. Ha? Di ba no, Cherry? Di ba no, Colleen? ko <laughs> oh, Yes. Um, questionable yung. <laughs> Marami kang explanation gagawin. Ha? Pas <laughs> <Huh, husband? laughs> mm. Your desire will be for your husband. And pang-apat, he will rule over you. Kaya yung set up na yan, dahil nag-asawa kayo, pareho kayong powerful, pareho kayong smart, then bigla niyong nag-desisyon magsama, there should only be one leader. Because yung isang katawa na dalawa ang ulo is called a monster. Di ba? Mm. Kaya do not insist, wives, your authority sa inside your marriage. Maring sa corporate world, mataas ang posisyon ninyo, then Go on. Enjoy it. <laughs> enjoy your superiority over other people. But do not implement that inside your home because sa umpisa pa lang, inayos na ng Diyos yan. Who will take the lead? Who will rule over you? It's the man. Kaya husbands, better do your job. Better take the role para walang malfunctioning sa loob ng marriage. So time check. It's 12:48. Uh, may assignment ako bibigay sa inyo. Nabasahin niyo pa rin in your own time. You google this aside from watching this video of Mark Gongor. Uh google this five things your wife needs on a daily basis. Kasi pag diniscuss pa natin to, it will need another hour. But please discuss this. Five things your wife needs daily. by Yung website niya, allprodad.com. Okay? Okay. Sa, sa husband naman, five things your husband needs on a daily basis basis by Patios.com. Yan. Isa-isa ninyo -isa pong i-discuss. Yan po yung scientific studies about the nature of a man and a woman pag nag-asawa. You will have to provide that need to each other on a daily basis para stress-free ang buhay ninyo. Kaya pag narinig nyo sa mga tao na Ay, hindi, may stress talaga ang pagsasama, no? don't believe that because they are not applying these principles. Because they don't know these principles. You cannot do the things that you don't know. Okay? Kaya if you know these things, you know what to do. You know na magiging stress-free ang buhay ninyo. Wala kayong magiging pag-aaway araw-araw because you are applying all these things. Because this is aligning your belief aligning your principles to the principles of God. Because your marriage should work inside the environment created by God. Kaya nung mangyari ito, na sumuway sila sa Diyos, they were cast out. Pinalaya sila sa environment of God. Because maybe God is expecting us to pray first before mag-asawa para hindi masira buhay natin. Konsultay mo siya. Lord, totoo ba ito? Sina ba itong mapapangasawa ko? Did you pray already before you decided to get married? Yes, of course. Yeah. Baba, ilang sa yes. yung Yes. <laughs> <laughs> Malayo. Malayo. Malayo, kasi. Malayo. Okay. Basta, basta importante, You prayed alone. God, is this the one? Because as and it shall be given. If you don't pray, then you are left on your own. If you didn't pray, you are left on your own. Okay? Kasi produkto niya yung gusto mong makasama habang buhay. God requires permission from him. Bago tayo mag-asawa, Did, didn't you know that? Hindi ba na sa simbahan? I'm sure hindi. You have to pray because you are using, you're about to use his product for life. tiba? And he needs you need his permission para hindi balang araw hindi mo siya sisisihin. Sinabi ko na sa iyo, binigay na kita ng warning signs, hindi mo pa rin tinuloy. Oh, hindi mo pa rin pinakinggan. Oh. Speaking about warning signs, before I close, mayroong kapit sa king wife, no? Ah, uh, gusto nang makipaghiwalay sa husband niya. Na meron silang dalawang anak, 10 years na nagsasama. Ngayon lang yan rediscovered nabakla pala yung husband niya. Oo, paano? Para nangyari. Uh, may nahuli sa sa text. <laughs> Katext ng husband niya. Alam mo, ano sa nabasa niya? Kasi nagugulat na siya eh. Bakit minsan nawawala? Hindi niya alam kung nasaan. <laughs> kung ano dinadahilan. Nakarandam na siya ng hindi maganda. Then, sinek niya yung cellphone. Ang nabasa niya sa cellphone, galing sa isang lalaki yung text Ang sabi daw isuot mo uli yung tanga mo ah see you on wednesday ah dalhin mo uli yung tanga mo ah <laughs> so, so teka muna sabi ko sa kanya kailan na po ba na discover yan ngayon lang nakita ko na po yan before nung college days namin every time magde-date kami na inaaway ako pag wala akong dalang powder pero dahil di ko pinansin, ito ngayon, nagsasuffer ako. <laughs> oh. Nagagalit. Pag wala siyang dalang powder, every time mag date sila. <laughs> so it's a warning sign. Oh. That is giving, being given by the Lord. If you prayed hard for it. Alam mo ba story ni Lucy Torres sa ni Richard Gomez? Si Lucy Torres nagdasal na nagdasal yan na maging asawa niya si Richard Gomez. And it happened. Basayan niya yung love story nila. Kung so, paano pinagdasal ni Lucy Torres at si Richard. Na talagang napunta sa harap lang, nasa harapan niya at napansin siya. <laughs> so Richard and Lucy is one of the examples of a perfect marriage. You have to check them out. Yung mga nagsasama na ng matagal. And how successful they are now. Mm. Check them out. Better believe in perfect marriage para it will also happen to you. Okay? So I'm I hope you enjoyed our session, no? Dami niyo ba natutunan? Yes, yes Talaga. Oh, so, po. Talaga? <laughs> Opo. Okay. So, hindi ko makikita sa ano ah, sa mga problematic marriages sa day, ha? Right? Like? <laughs> hindi po. Oh, kasi sisingilin ko kayo ng mahal lalo. <laughs> <No>. <laughs> Kapag bumalik kayo sa akin at may problema kayo. <laughs> huh? So, I'd like to hear your feedback about this presentation. Ano mga takeaways? Ano yung mga realization na lumabas after learning all these things? Bisa natin kay Colleen and Dale. For me po, uh, not new kasi yung sister ko married mm. and Christian and very, lagi niyang ini emphasize sa akin yan. So, before I met Dale, siya din yung yeah. nagsabi na maging specific ka kay God, magdasal ka. So, nung, yeah. nung na-meet ko siya, talagang sabi ko, God, if hindi yan for me, talagang alisin nyo na yan. So, yeah. talagang um, ganun namin si Ngarte yung relationship. And na-reinforce lang through this seminar yung what we have all have already known in our life. and what we and ano what we've seen then po sa mga other na ano uh, yeah. long term uh, married couples in our lives then mm. like yung mga same na paayo lumalabas then iba ibang words pero yung message is ano um at its core yes. almost the yes. so yes. i i i also saw a lot of the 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 themes na we're still working on yeah. Mm right. very good mm. very good which means you are on the right track. Hopefully, yes. okay. Yeah because <laughs> yes. you you understand these principles na mm. lagi nyo rin naririnig sa mga simbahan or pastors. Di ba? Mm. So stay stay on the right track and you'll never get lost. Yes. Okay? Yes. Yeah. Yes. Thank you. Thank you, father. you thank yeah. you Colin and Dale. Terry and Renz. Um yes father um more on same then reinforcement of uh, uh, of the previous beliefs that we have or the previous learnings that we have in uh in married life um most especially i think the best example would be our parents mm. so nakita namin kung uh, kung paano yung dynamics ng marriage nila so mm. Yeah, yun, kaya ako sinabi hindi perfect kasi syempre nag-aaway din yung mag-asawa pa minsan-minsan. So yun yung definition ko po ng uh, not perfect but uh, mm. I think iba rin yung definition niyo po ng perfect which I think mm. we must strive uh, yes. in our married life na gawin namin to be a perfect marriage na yes. uh, in your definition. Yes. Um, yun po. Uh, yeah. Uh, lots of learnings for today as well um, and different uh, uh, um, I think uh, yung interpretations then <laughs> nung uh, nung mga verses would uh, is a very good uh, uh clarification I think mm. So oh, and uh mostly recall then um I mean uh, reinforcement uh, like I said reinforcement so yes. we learned those verses before and now uh we have understood yes. it in the yes. context of marriage. Yes, mas naintindihan yung mayo. Yes, father. So, galib ba ako mag-explain? Yes, father. Very good. Very good. Thank, you. Thank you. Thank you. Perfect means alignment, alignment Align. to the design. Of God's design on marriage. Okay? okay? Kaya believe in it. Follow. Submit yourself into it. And you will okay. enjoy marriage. Okay? Tingnan natin ano sabihin ni Cherry. Ay. Okay na po siya. Okay naman na po ako. <laughs> uh, madami din pong learnings. And especially po yung sabi niyo po about the nature ng babae regarding finances mm. and all. Yes. So, <laughs> we'll work on it po. <laughs> Oo. Di ba? May mga surprises. Yeah. <laughs> no? Okay, yeah. Work in progress, I mean. Oh. oh. All throughout our lives for the yeah, the, the challenge is the first challenge is how many years? How many ah. years? The first challenge 25 25, 25 years. Now. 25 years, okay? Admit that to yourself that it is a challenge for both of you. Kaya pag may isang bumigay, eh you will never reach 25 years. You will never understand marriage. Pag ininsist mo yung paniniwala mo sa marriage, Okay? You will never enjoy the benefits of that. Which is papunta sa pagyaman. Ha? <laughs> papunta sa good health. Papunta sa long life. Okay? Which was already proven according to studies. So, thank you for your participation and your uh, matyagang pakikinig. Salamat. No? We all need that para mas maintindihan natin bawat pinag natin. Attention, please. And I hope walang confusion sa inyo as we end this session? No more confusion? Uh, yeah, no. Nanaman. naman Very good. To Colleen and Dale, no confusion? No. Okay, thank you. Thank We're you. Good. Very good. Magaling ba ako explain Yes po. Yes. Yeah, yeah, Kasi hindi ko narinig sa inyo kanina. <laughs> okay. Let's have a photo shoot. Screen. Uh, tawag dito? Screenshot. Okay. Ready? One, two, three. Oh. Kawai-kawai. Ready, one, two, three. Ayan, thank you so much. <laughs> Hope to see you <laughs> again someday. Yeah, counseling. ko yung, get together. Get together. Thank you so much. As we end this session, let's have a prayer. Let's have a prayer. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Thank you so much, Heavenly Father, for the wisdom that we have learned today. And may this principles that you have imparted to us. May we all apply this in our daily lives and we we pray so hard for you to to bless us according to our to what we deserve, according to to our obedience to thy instructions or commandments. We pray for our families to to stay longer with us, so we can enjoy the benefits of being one, of being together, and as you provide us our children, we pray that that you also give us the strength and the necessary character to produce functional and godly offspring, and all of these things we humbly pray in the name of Thy Son Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Thank you. Enjoy Thank your you lunch. All. Enjoy your Thank lunch. You. Bye. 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 Bye.